Kabanata 12.21 Kabanata 12.21 Natarante si James. Hindi niya maintindihan kung bakit kasama ni Simon ang kanyang lolo. Hindi lang iyon. Pero bakit may isang malaking pagong na humahabol sa kanila? Ang pagong ay lumulutang sa hangin. Sa pagtingin sa karamihan ng tao na may dugong mga mata, nagpakawala ito ng dagendong. Ang nakakabinging dagendong ay parang kulog. Niyayanig ang mga bundok at lupa. Ilang mas mahihinang martial artist ang sumure, shure at nahulog, at ang ilan ay napatay pa sa lugar. Nagsimulang lumitaw ang mga bitin sa lupa. Dumagundong. Nagsimulang gumuho ang mga gusali sa Mount Thunder Sect. Maging ang bundok mismo ay nagpapakita ng mga senyales ng napipintong pagbagsak. Isang dagundong mula sa kanila ang nagkaroon ng mapangwasak na epekto. Ano ang halimaw na iyon? Dapat tayong bumalik. Tumakbo. Nagsimulang tumakbo ang mga martial artist. Nasa gitna pa rin ang matinding labanan si Nakalan at Lukjan. Kahit na matapos ang ilang round, hindi matatalo ni isa ang isa. Malubhang nasugatan si Kalan, ngunit hindi pa rin kaya ni Lukjan na talunin siya. Anong ginagawa mo, Thomas? Sigaw ni Lukjan, lahat, Makinig sa akin. Huwag magpanik. Napalingon ang lahat kay Thomas. Tiningnan niya si Spirit Turtle na lumulutang sa hangin at sinabing, Ito ay isang Spirit Turtle na nabuhay ng libo-libong taon. Makakamit ng isang tao ang imortalidad sa pamamagitan ng pagkonsumo ng dugo nito. Naguguluhan ka siguro. Hayaan mo akong magpaliwanag. As you all may know. Ang Ancient Four ay may kanya-kanyang painting. Sa pamamagitan ng pagtitipo ng lahat ng apat na mga painting at pag-unravel ng sekreto sa likod ng mga ito. Ang isa ay maaaring makamit ang imortalidad. Nagsasabi ako ng totoo, batay sa impormasyong na iwan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Maaari tayong maging imortal sa pamamagitan ng pagpatay sa espiritong pagong at pag-inom ng dugo nito. Sabi ni Thomas, nagulat ang lahat nang marinig nila ito. Imortalidad. Talaga, may mga kinwestyon sa pagiging totoo ng kanyang pahayag. Gayunpaman, sa sandaling iyon, ang Spirit Turtle ay sumugod sa kanila. Bumaba ito mula sa langit at dumaong sa Mount Thunder Sect. Boom! Sa isang iglap, yuningning ang lupa at ang mga nakapalibot na gusali ay naging mga durog na bato. Ang ilang mas mahihinang martial artist ay agad na namatay sa epekto. Lahat, papatayin natin ang Spirit Turtle at makakamit ang imortalidad. Singilin, sigaw ni Thomas. Sa isang kisap-mata, humarap si James K. Thomas at nagtanong. Lolo, ikaw ba talaga ang nakagawa ng mga painting ng tatlupang pamilya? Wala akong panahon para ipaliwanag ang mga bagay-bagay. Pag-uusapan natin ito mamaya. Malubha ang sitwasyon. Kasabay nito, maraming tao ang sumisingil palabas ng bulwagan na malapit ng gumuho. Sila yung pinatay daw ni James. Si Tobias ang nangunguna. Sila ay nagkukunwari sa kanilang pagkamatay sa lahat ng oras na ito. Kaya sila ay may maisip na ideya kung ano ang nangyayari sa labas. Nais nilang ipakita ang kanilang mga sarili sa pinakakritikal na sandali. Gayunpaman, narinig nila ang sigaw ni Thomas pagkatapos lumitaw ang nilalang. Thomas, isipin mo na buhay ka papagkatapos ng napakatagal na panahon. Nagsumikap ka ng gusto upang mag-udyok ng alitan sa pagitan ng Ancient Four at tipunin ang lahat sa Mount Thundersec para sa kapakanan ng pagpatay sa Spirit Turtle at pagkamit ng imortalidad. Lumapit si Tobias sa likuran niya at malamig na nagtanong. Nakatutok ang tingin ng lahat kay Thomas. Ang ilan ay nagdududa sa kanyang mga salita. Maaari bang bigyan sila ng Spirit Turtle Blood ng imortalidad? Sa sandaling iyon, kahit si Jackson Cabrol ay lumitaw. Nakasuot siya ng sombrerong kawayan para makihalubilo sa karamihan. Ngayon, inalis niya ang sombrero at sumigaw. Huwag magpanik. Lahat, mga disipulo ng Mount Thunder sect, umatras, sa ilalim ng kanyang organisasyon. Ang mga disipulo ng Mount Thunder sect ay mga umatras ng maayos. Hahaha! -ha -ha. Immortality, tumawa si Callan. Nag-aalok ako sa iyo ng aking pasasalamat. Thomas, Kabanata 1222. Pagkatapos, si Callan ay sumugod papunta sa Spirit Turtle. Pambihira ang bilis niya. Sa isang kisap mata, nagpakita siya sa ibabaw ng Spirit Turtle. Pagkatapos, itinaas ang kanyang braso. Ang nakakatakot na true energy ay natipon sa kanyang palad at bumaba mula sa langit. Natumama sa ulo ng spirit turtle. Gayunpaman, ang spirit turtle ay may makapal na balat. Kahit na ang kapangyarihan ni Kalan ay mahusay at ang kanyang tunay na enerhiya ay walang kapantay. Hindi niya kayang harapin ang anumang malaking pinsala sa spirit turtle. Matapos sa lakain. Ang Spurt Turtle ay nagalit at hinampas ang buntot nito laban kay Kalan. Tinamaan si Kalan at agad na pinalipad. Tapos, samuka siya ng isang subo ng dugo. Bago pa man ito, malubha na siyang nasugatan. Nang makita ang espiritong pagong at marinig ang dugo nito ay maaaring magbigay ng imortalidad sa isang tao. Dali-dali siyang kumilos. Gayun pa man. Labis niyang minamaliit ang spirit turtle. Matapos tamaan ng buntot nito, lumala ang kanyang kalagayan. Matapos mapalipad ng espirito pagong si Agad na kumilos si Thomas. Alam niyang hindi niya itataya ang iba sa kanilang buhay kung hindi siya gagawa ng unang hakbang. Sa sandaling iyon, sumunod si Simon malapit kay Thomas. Nang makita ni Delaney si Simon. Napakunot ang kanyang mga kilay. Hindi ba iyan ang Grand Patriarch? Hindi ko alam na buhay pa pala siya. Bagamat hindi pa niya nakita ng personal si Simon, nakita na niya ang larawan niya noon. Grand Patriarch, tanggapin mo ang aking espada. Sigaw ni Delaney. Pagkatapos, inihagis niya sa hangin ang frost sword sa kanyang kamay. Walang kapintasang hinuli ni Simon ang espada at binunot ito. Swish! Habang hawak ang Frost Sword, inilunsad ni Simon ang Ice Sword Art. Ang Cold Energy ay naging yellow na naging espada. Pagkatapos, hinampas nito ng malakas ang Espiritu Pagong. Isang matinding labanan ang sumiklab sa kalangitan. Bumagsak ang mga bundok, at yumanig ang lupa, lahat. Ang Spirit Turtle ay papasok sa isang mahinang yugto isang beses bawat isang daang taon. Ngayon, ito ay kasalukuyang nasa mahina nitong yugto. Kung hindi tayo mag-strike ngayon, hindi tayo magkakaroon ng pagkakataon na gawin ito sa darating. Sumigaw si Thomas, nagsasabi ka ba ng totoo? Thomas, dumating ang isang nagdududang boses. Wala akong sinasabi kundi ang totoo. Si Simon Cabrol, ang Grand Patriarch ng Mount Thunder Sect ay makapagpapatunay sa akin. Sabi ni Simon, tama, nagsasabi siya ng totoo. Ang Mount Thunder Sect ay itinatag ng prinsipe ng Orcad upang bantayan ang selyadong palayo na Spirit Turtle. Ngayong dumating na ang oras, tinanggal ko ang selyo at pinakawalan ang Spirit Turtle nang marinig ito. Maraming makapangyarihang figure ang nag-alinlangan. Matanda na ang mga martial artist sa ikawalong ranggo. Malapit na silang matapos. Ngayon, ang pagkakataong makamit ang imortalidad ay nasa harapan nila. Tutulungan kita, sabi ng isang boses. Pagkatapos, lumitaw ang isang matandang lalaki. Ito ay si Winston Blythe, Grand Patriarch ng Blythes sa paghusga sa kung paano naganap ang labanan sa pagitan ni Nakalan, Thomas, Simon, at ng Spirit Turtle. Alam ni Winston na malakas ang Spirit Turtle. Kaagad, ginamit niya ang Blythe Fist of Abomination, ang signature martial arts skill ng Blithiz. Sa ibaba, pinagmamasda ni Bennett Caden ang labanan. So ito ang sikreto ng apat na paintings. The think na nagawang tipunin sila ni Thomas at mabuksan ang sekreto sa likod nila. Kawalang kamatayan, napakagandang pag-asa. Walang sino man ang hindi natatakot sa kamatayan. Magiging si Bennett. Ngayon, nasa harap niya ang sekreto sa pagkakamit ng imortalidad. Sa pagsali ni Winston sa labanan. Tumalun si Bennett sa himpapawid at sumali rin sa labanan. Sa Johnstance. Si Yaakov Johnston ay umaatres kasama ang mga disipulo ng mga Johnston. Pagkatapos umalis sa Mount Thunder sect, pinanood niya ang matinding labanan na nangyayari sa himpapawid. Kawalang kamatayan, nagdilim ang mukha niya. Kailangan kong makuha ang dugo ng Spirit Turtle. Umalis sa lugar na ito kaagad. Matapos ibigay ang kanyang mga tagubilin. Siya ay pumailang lang sa langit at nagmadali patungo sa labanan. Gusto rin niyang patayin ang spirit turtle at siya ang unang kumunsumo ng dugo nito. Kabanata 12.23 Sa pagsali ni Bennett Caden sa labanan, mayroon na ngayong apat na ikawalong ranggo na martial artist na lumalaban sa spirit turtle sina Thomas Caden, Simon Cabrol, Winston Blythe, at si Bennett mismo. Ang bawat isa sa kanila ay nakatayo sa isang sulok at nagsagawa ng kanilang sariling signature martial arts skill. Apat na sinag ng true energy ang tumama sa spirit turtle. Gayunpaman, ang shell ng spirit turtle ay hindi maarok. Kahit na ang mga martial artist sa ikawalong rango ay hindi man lang nakagawa. Dumagundong, hinampas ng mga malalawak na alon ng true energy ang paligid at nagkawatak-watek ang mga kalapit na bundok. Sa ibaba, marami ang patay. Ang ilang mahihinang martial artist ay patay na. Samantalang ang ilang mas malakas ay nasugatan. Sa asensya, lahat ng mas mababa sa ikatlong rango ay tumatakas para sa kanilang buhay. Habang pinagmamasda ng matinding labanan sa langit, nagdilim ang mukha ni James. Napakahirap niyang lipulin ang gusek ngunit hindi niya akalain na ang kanyang lolo, si Thomas, ang magiging utak sa likod ng mga eksena. Tinipon pa niya ang lahat ng martial artist dito sa Mount Thunder Conference para patayin ang Spirit Turtle at makamit ang imortalidad. Sa unang pagkakataon, naghinala siya sa motibo ng kanyang lolo. Hindi na niya maintindihan kung anong klaseng tao ang kanyang lolo, matapos mapalipad si kalen. Agad niyang inayos ang kanyang paghinga para mapatatag ang kanyang mga sugat. Nang makitang marami ang sumama sa away, ninais ni Kalan na siya ang unang makakuha ng dugo ng pagong na espiritu. Tumalon siya sa hangin at sumama muli sa labanan. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi niya ginamit ang lahat ng kanyang lakas. Kung tutuusin, siya ay malubhang nasugatan. Kung pinaghirapan niya ang kanyang sarili, ang kahihinatnan ay magiging ketukot takot. Nakakunot ang kilay ni Luke Jan habang pinagmamasdan ang sitwasyon. Nang makitang marami pa ang nagsimulang sumali sa away, sumabak din siya. Pagkatapos, marami pang iba ang sumama sa labanan. Hindi sila mga martial artist sa ikawalong ranggo, ngunit sa halip ay higit sa ikapitong ranggo. Ang napakahusay na true energy ay umalang ngaw sa buong Mount Thunder sect. Kahit si James ay nakaramdam ng panginginig sa kanyang gulugod. Ah, habang pinagmamasdan ni James ang kaguluhan, hindi niya maiwasang mapasigaw. Pagkatapos, nakita niya si Maxine na hinahampas ng alon mula sa malayo. Siya ay bumagsak sa lupa at samukan ng isang subo ng dugo na nagpapula ng kanyang puting damit. Kahit na sinubukan niyang bumangon, ang mga alo ng true energy ay masyadong malakas. Sa sandaling siya ay tumayo, ang lupa ay dumagundong, at siya ay sumure sure at nahulog muli. Mabilis na tumakbo si James papunta sa kanya. Hinawakan ang braso niya, at hinayla palabas ng rehiyon. Pagkaalis sa lugar, ibinaba niya ito. What the hell? Bakit hindi ka umalis? Tanong niya sa kanya. Ngayon, ang pagkakataong makamit ang imortalidad ay nasa harapan nila. Tutulungan kita, sabi ng isang boses. Pagkatapos, lumitaw ang isang matandang lalaki. Ito ay si Winston Blythe, Grand Patriarch ng Blythe's sa paghusga sa kung paano naganap ang labanan sa pagitan ni Nakalan. Thomas, Simon, at ng spirit turtle. Alam ni Winston na malakas ang spirit turtle. Kaagad, ginamit niya ang Blythe Fist of Abomination. Ang lagda, martial arts skill ng mga Blithees. Sa ibaba, pinagmamasda ni Bennett Caden ang labanan. So ito ang sikreto ng apat na paintings. The think na nagawang tipunin sila ni Thomas at mabuksan ang sikreto sa likod nila. Kawalang kamatayan Napakagandang pag-asa. Walang sino man ang hindi natatakot sa kamatayan. Magiging si Bennett. Ngayon, nasa harap niya ang sekreto sa pagkakamit ng imortalidad. Sa pagsali ni Winston sa labanan, tumalun si Bennett sa himpapawid at sumali rin sa labanan. Sa Johnstons, si Yakov Johnston ay umaatres kasama ang mga disipulo ng mga Johnston. Pagkatapos umalis sa Mount Thunder Sect, Pinanood niya ang matinding labanan na nangyayari sa himpapawid. Kawalang kamatayan, nagdilim ang mukha niya. Kailangan kong makuha ang dugo ng spirit turtle. Umalis sa lugar na ito kaagad. Matapos ibigay ang kanyang mga tagubilin. Siya ay pumailang lang sa langit at nagmadali patungo sa labanan. Gusto rin niyang patayin ang spirit turtle at siya ang unang kumunsumo ng dugo nito. Kabanata 12:24. Lahat sila ay nasugatan. Ang ilan ay nakahiga pa sa mga stretcher. Pagtingin kay Jackson Cabral na nangunguna. Tanong ni James, ano ang nangyari? Sect leader Cabral, wearing a grim expression. Jackson said, hindi na tayo makakaalis. Isang hukbo ang lumitaw na may mga artillery, tangke, armored na sasakyan at maging ang mga sasakyang panghimpapawid sa labas ng Mount Thunder Sect. Inatake kami habang sinusubukang tumakas. Marami ang napatay. Isang hukbo. Sabay na bulas ni na James at Maxine. Oo, seryoso ang ekspresyon ni Jackson. Tanong ni James. Aling hukbo? Umiling si Jackson. Hindi ko alam. Ito ay sapat na malinaw. Hindi ba? Ito siguro ang balak ng hari. Plano niyang lipulin ang lahat ng martial artist sa loob ng Mount Thunder sect. Damn it! Ang aking mga ninuno ay minsang lumaban sa tabi ng matandang hari at nagsagawa ng mga pangunahing serbisyo. Plano ng bagong hari na paalisan tayong lahat ngayong payapa na ang bansa dahil natatakot siya sa ating martial prowess. Marami ang nagsasalita na galit na galit. Kumunot ang nuo ni James. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Ang makapangyarihang mga figure ay nasa gitna na ngayon ng isang matinding labanan laban sa Spirit Turtle. Hindi natin sila maaaring lapitan. At hindi rin tayo makaalis sa lugar na ito na ang hukbo ay nakatalaga sa labas. Sinabi ni Jackson, maaari lang tayong magtungo sa underground shelter ng Mount Thunder sect. Tumingin sa kanya si James na nagtataka. Ipinaliwanag ni Jackson, may isang underground shelter na itinayo ng tagapagtatag ng Mount Thunder sect. Kahit anong sitwasyon sa labas, siguradong ligtas tayo doon. Nagmamadaling sabi ni Maxine, I don't think it's a good idea. Hindi mo ba nakita kung gaano kahigpit ang labanan? Maging ang mga bundok ay gumuho. Kung papasok tayo sa underground shelter, baka mabaon tayo sa ilalim ng mga durog na bato. Wala tayong choice, kaya kailangan lang nating mag-isip ng paraan para makaalis. Alam ni Jackson na ang Mount Thunder sect ay magiging guho sa matinding pakikipaglaban sa Spirit Turtle. Kapag nangyari iyon, ililibing sila sa ilalim ng lahat ng mga durog na bato. Gayunpaman. Wala silang ibang pagpipilian. At least may shot sila sa survival. Sa pagtingin sa mga nakaligtas. Tinanong niya, ano ang iyong opinyon tungkol dito? Plano mo bang sundan ako sa underground shelter o manatili dito? Mananatili dito. Mamamatay tayo kapag dumating ang hukbo. Kahit na hindi na sumulong ang hukbo. Sasali tayo kapag tumindi ang labanan. Dapat tayong pumunta sa underground shelter ng sabay-sabay. Maraming tao ang nagsalita. Utos ni Jackson, Delaney, akayin mo sila sa underground shelter mula sa kabilang daanan. Mananatili ako sa labas pansamantala. Kapag natapos na ang labanan at nabaon kayong lahat sa ilalim ng mga durog na bato. Gagawin ko, mag-isip ng paraan para mailigtas ka. Ma'am! Tumango si Delaney at tumingin sa mga nakaligtas. Lahat, mangyaring sumunod sa akin. Napatingin si James kay Maxine. Dapat pumunta ka rin. Sinulyapan siya nito. Ano naman sayo? Sabi ni James, naabot ko na ang ipitong ranggo. May mga paraan ako para protektahan ang sarili ko. Naiintindihan. Hindi na nagsalita pa si Maxine at umalis na lang kasama si Delaney at ang iba pa. Di nagtagal, si James at Jackson na lang ang natira. Habang walang magawa ang mukha, sinabi ni James, hindi ko inaasahan na magiging ganito ang mangyayari. Nakasuot ng malungkot na ekspresyon, pinagmamasdan ni Jackson ang labanan sa malayo, na nagsasabing, nagsasabi ba ang lolo mo ng totoo? Naglalaman ba ang apat na pagpinta ng impormasyon tungkol sa Spirit Turtle? Pwede ba talagang bigyan tayo ng dugo nito ng imortalidad? Umiling si James. Paano ko malalaman? Luji pa rin ako. Dapat tayong maghintay at tingnan kung gayon. Sabi ni Jackson, hintayin na lang nilang patayin ng iba ang Spirit Turtle. Habang nanunood ng matinding labanan, napabuntong hininga si James. Natatakot ako na hindi ito magtatapos ng maayos. Kung ang dugo ng tunay na pinahihintulutan ng spirit turtle ang isa na makamit ang imortalidad. Magkakaroon ng panibagong pag-ikot ng matinding labanan kapag napatay nila ang spirit turtle. Kaunti na lang ang huling tatawa. Kabanata 1225, ang mga hangarin ng tao ay walang katapusan lalo na ang pagnanais na mabuhay magpakailanman. Walang sino man ang hindi natatakot sa kamatayan. Mas matagal ang buhay ng isang tao, mas matatakot siya sa kamatayan. Kung ang dugo ng Spirit Turtle ay tunay na gumagana sa isa na makamit ang imortalidad, magkakaroon ng matinding labanan sa pagitan ng mga martial artist pagkatapos nilang patayin ito. Sino ang huling tatayo? Walang ideya si James, paimpol niyang pinagmamasdan ang labanan mula sa malayo. Sa kalangitan, ang lahat ng mga martial artist ay nagsagawa ng kanilang sariling signature martial arts skills. Hinampas ng sunod-sunod na true energy ang Spirit Turtle. ungu sa galit, ang buntot ng Spirit Turtle ay humampas. Ang malakas na puwersa ay nagpapadala ng tatlong martial artist na lumilipad. Nagsuka sila ng isang subo ng dugo at bumagsak sa lupa. Habang pinapanood niya ang matinding labanan, biglang bumili ng tibok ng puso ni James. Ang espiritu pagong ay tila hindi magagapi. Hindi ito nasaktan sa kabila ng pag-atake ng napakaraming martial artist mula sa lahat ng panig. Hindi lang iyon. Tila isa-isang nasugatan ang mga sumalakay. Sa larangan ng digmaan, maging si Thomas ay nasugatan. Sinamantala niya ang isang pagkakataon at umatras. Pagkatapos, sa labas ng lugar kung saan nagaganap ang labanan, pinagmasdan niyang mabuti ang sitwasyon at pinagmasdan ang kalagayan ng lahat. Alam niya ang kahinaan ng Espiritu Pagung. Kapag hamina na ang Spirit Turtle, gagawa siya ng hakbang. Gayun pa man, bago iyon, kailangan niyang maghintay para sa iba pang mga martial artist na hamina din. Siya lamang ang karapat dapat na makamit ang imortalidad. Dahil alam ni Simon ang tungkol sa layunin ni Thomas, sinimulan niyang iligtas ang kanyang lakas. Matapos manood ng ilang sandali, naniwala si Thomas na hindi na nila mapapatay si Espiritu pagungkong magpapatuloy ito. Kaagad. Nakatalize niya ang true energy at mabilis na sinugod ang spirit turtle. Ang tunay na enerhiya ay naging isang mahabang espada. Hawak ang espada sa kanyang kamay. Lumitaw si Thomas sa itaas ng spirit turtle. Pagkatapos, sa isang kisap mata, tinusok niya ng espada ang mata ng spirit turtle. Umuungol, dahil sa galit, Isang malakas na puwersa ang lumabas mula sa loob ng Spirit Turtle. Tinamaan si Thomas. Siya ay pinalipad at bumagsak sa lupa malapit sa isang gumuhong niebe. Bundok. Bumulwak ang dugo mula sa mata ng Spirit Turtle. Pagkatapos, pasuray-suray itong paatros. Pinunasan ang dugo sa kanyang labi. Nahihirapang bumangon si Thomas at sumigaw. Bilasan mo. Nasugatan ang espiritong pagong. Kapag napatay natin ito, makukuha ng lahat ang dugo nito. Hindi lang isa ang makakamit. Imortalidad. Ngunit ang dugo nito ay maaaring magpalakas pa ng tunay na enerhiya ng isang tao at hayaan ang isa na maabot ang ikasyam na ranggo. Umalangaw-ngaw ang boses ni Thomas sa buong kabundukan. Ngayong alam na ng lahat ang spirit turtle ay nasugatan inilunsad nila ang kanilang pinakamalakas na pag-atake. Samantala, sinubukan ng Spirit Turtle na tumakas. Habang tumatakas, bungulwak ang dugo mula sa sugat nito. Maging ang dugo nito ay naglalaman ng nakapangangilabot na kapangyarihan ng kaagnasan. Lahat ng bagay na nakipag-ugnayan dito ay nasira ng hindi makilala. Sa isang ligtas na rehiyon na hindi masyadong malayo. Nakatayo doon ang isang babaeng nakasuot ng sombrerong kawayan. Si Thea pala, nag-aalala siya na hindi na niya makikita si James pagkatapos umalis. Iyon ang dahilan kung bakit pinili niyang bumalik. Pinagmamasdan niya ang labanan mula sa malayo at nakita niya ang hitsura ni Thomas at isang higanteng pagong na humahabol sa kanya. Nanatili si Thea sa isang ligtas na lugar. Ngayon, gayon pa ang espiritu pagong ay patungo sa kanyang direksyon. Nang makita ito, namutla ang mukha niya, at agad siyang tumakbo. Sinusubukan ng espiritong pagong na tumakas sa hangin. Gayun paman, dahil nasugatan ito, mabagal ang paggalaw nito. Hindi lang iyon, maraming makapangyarihang martial artist ang humahabol dito. Matapos mapanood ang galaw ni Thomas sinimulan nilang puntiryahin ang ulo ng Spirit Turtle. Sa maikling panahon, ang Spirit Turtle ay duguan sa lahat. Nagsimulang bumuhos ang dugo mula sa langit. Si Thea na nagtatakang tumakas ay tinamaan ng isang patak ng dugo. Arg! Kumukulo ang dugo ng Espiritong Pagong. Kabanata 12.26 At the moment of contact, napasigaw si Thea sa sakit. Pagkatapos, bumagsak siya sa lupa at namilipit sa hapdi. Lalong damaloy ang dugo sa isang iglap na puno ng dugo si Thea. Nakahiga siya sa lupa na siya ng malay habang tumatakas ang espiritong pagong. Hinabol ng iba sa galit. Nag-ipo ng lakas ang spirit turtle at muling humarap sa mga humahabol sa kanya. Ang matinding labanan ay tumagal ng ilang oras ang spirit turtle ay pagod. Habang ang mga martial artist ay nasugatan, nang makitang dumating ang oras, inilunsad ni Thomas ang kanyang pinakamalakas na pag-atake at hiniwa ang ulo ng spirit turtle. Sa sandaling iyon, isang core ang nahulog, kumikislap ang pulang core na kasing laki ng basketball. Isang core, nang makita ang kaibuturan, nawala ng malay ang lahat. Sa sandaling iyon, lubos nilang nakalimutan ang pagkuha ng dugo ng pagong. Alam nila na ang isang core ay lubos na magpapalakas ng kanilang lakas. Hindi lang iyon, ito ang ubod ng isang libong taong gulang na pagong na espiritu. Higit pa ang halaga nito kaysa sa dugo ng pagong. Sinusubukan lamang ni Thomas na makuha ang abdo nito. Hindi niya inaasahan na may laman sa loob ng ulo nito ngunit alam niya na ito ay hindi mabibili. Dahil siya ang kinuha sa Kaibchuran. Agad niya itong nakita sa sandaling ito ay lumitaw. Sa sandaling iyon, maraming martial artist ang nagmadali at naglunsad ng kanilang pinakamalakas na pag-atake. Damn it! Nagmura si Thomas. Paano sila nagkakaroon pa rin ng napakaraming lakas sa kabila ng napakatagal na pakikipaglaban? Sa sandaling iyon, wala nang pakialam si Thomas sa paglipol sa iba. Pa-impulse siyang tumakas na may hawak na core sa kamay. Kapag napino niya ang kaibuturan pagkatapos magtago, hindi na siya magapi. Thomas, nagsinungaling ka sa akin. Hawak ang frost sword sa kanyang kamay. Nagmura si Simon, may deal tayo. Thomas, how does you try to have it all yourself? Tumigil ka nga dyan. Pagkatapos, iwinagayway niya ang Frost Sword. Nagpigil si Simon sa pakikipaglaban sa Spirit Turtle kanina lang. Ngayong ginagamit na niya ang lahat ng kanyang lakas. anig ang lupa, nilamo ng malakas na sword energy ng Frost Sword ang paligid. Sa sandaling iyon, ang iba pang mga martial artist ay sumalakay din. At si Thomas ay kinugkob sa lahat ng panig. F asterisk Nagmura siya. Walang pagpipilian si Thomas kundi ihagis ang core sa kanyang kamay sa isang tabi. Tinamaan ito ng mga pag-atake. Sa isang iglap, nagkawatak-watek ito at nagkalat sa hangin. Agad namang humabol ang mga martial artist. Nang makitang hinahabol nila ang pira-pirasong ubod, sumile ang ngisi sa mukha ni Thomas. Siya ay mabilis na bumaba mula sa langit at nagpakita sa harap ng bangkay ng Espiritu Pagong. Pagkatapos, ang true energy ay nag-transform sa isang espada, na ginamit niya para tumusok sa katawan ng nilalang at makuha ang abdo nito. Bagamat ang core ay isang hindi mabibaylang bagay, ang halaga nito ay nababawasan ng malaki ngayon ito ay pira-piraso. Matapos makuha ang abdo, Nakuha rin ni Thomas ang ilang dugo ng nilalang. Pagkatapos, naglabas siya ng isang mini e-bomb. Inihagis ito sa bangkay ng Spirit Turtle. At nagtago, boom! Ang espiritu pagong ay binomba sa magkapira-piraso. Pagkatapos, lumitaw si Thomas sa tuktok ng isang bundok ng niebe at pinagmasdan ang kanyang paligid. Ang iba pang mga martial artist ay nasa gitna ng isang matinding labanan para sa core. Ipaglaban mo ang puso mo. Sa huli, ako ang mag-aani ng lahat ng nakikita. He cuckled. Kasabay nito, ilang kilometro ang layo mula sa Mount Thunder sect. Isang hukbo ang nakagarison dito. Nangunguna si Gloom, na ilang oras nang naghihintay. Gayun pa man. Ang matinding labanan ay hindi nagpapakita ng anumang mga palatandaan ng paghina. Nakakatakot, hindi niya mapigil ang mapasigaw. Hindi niya akalain na magkakaroon pa rin ng napakaraming makapangyarihang figure sa loob ni Saul. Mula ngayon, wala nang makapangyarihang martial artist kay Saul. Kapag ang lahat ng tao dito ay napahamak, ang iba't ibang sekta at pamilya ay magiging walang timan. Ito ay magiging mas madali upang panasan ang lahat ng mga ito. Siya murmured, tapos, tumalikod siya at nagutos. Malapit na, maghanda sa pagpapasabog ng bomba, gusto kong nasa posisyon ang lahat ng combat aircraft. Sa sandaling sumabog ang mga bomba, gusto kong ganap mong patagin ang bulubundukin, walang aalis ng buhay sa lugar na iyon. Kabanata 12.27 Si Thea ay ganap na natatakpan ng dugo ng Espiritu Pagong. Kumukulo ang dugo, at nakaramdam siya ng matinding sakit sa buong katawan. Kasabay nito, ang dugo ay kumalat sa kanyang damit at pumasok sa kanyang katawan sa pamamagitan ng kanyang balat. Pakiramdam niya ay may kapangyarihan na dam sa kanyang katawan at bumubulusok sa kanyang utak. Then, Nawalan siya ng malay, makalipas ang ilang oras, natauhan siya, arg, sa sandaling nagising siya, sumasakit ang ulo niya, hindi niya maiwasang mapaungol sa sakit, boom, sa sandaling iyon, yung anig ang mga bundok sa tunog ng pagsabog, at gumuho ang lupa, agad siyang napatayo sa gulat, pagkatapos, mas maraming sumabog ang dumating, boom, boom. Boom! Nagsimulang magpanik si Thea, samantala, kasama ni James si Jackson. Ang spirit turtle ay napatay, at ang core nito ay nahati sa maraming maliliit na piraso. Maraming kapangyarihan. Martial artists ay dukong ito para sa core. Parehong nagpaplano silang magtungo sa larangan ng digmaan upang suriin ang sitwasyong mangyari ang mga pangyayari. Halos mawalan na ng paa ang dalawa. Anong nangyari? Nagpanik si Jackson. Matapos pakalmian ang sarili, lumingon si James. Dumagundong. Sa hindi kalayuan, yunganig ang lupa, at nagsimulang lumitaw ang mga bitin sa lupa. F asterisk sick. Nagmura si James. Bilasan mo. Tumakbo ka. May mga bambang nakatanim kahit saan sa ilalim ng lupa. Pinasabog na sila. Pagkatapos niyang sabihin iyon nakatalis niya ang true energy at nakita boom sa sandaling siya ay tumakas ang lupa ay sumabog at isang kadena ng mga pagsabog ang nangyari sa paligid ng Mount Thunder sect ang matinding labanan mula noon ay lubhang napinsala sa mga bundok sa pagsabog ng mga bomba ang ilan ay nagsimulang maghiwa-hiwalay ah nang makitang gumuguho ang mga bundok Namutla ang mukha ni Thea. H. Tulong, sigaw niya. Sinubukan niyang ay catalyze ang true energy para makatakas. Gayunpaman, sa sandaling nakatalyze niya ang true energy, nakaramdam siya ng matinding kirot sa buong katawan niya. Darling, hindi siya makatakas. Habang yumanig ang lupa, nasure-sure siya at bumagsak sa lupa. Nawala ang kulay sa kanyang mukha habang siya ay nagsusumamo ng tulong. Gayun paman, hindi maririnig ang kanyang boses sa mga tiwangwang na bahaging ito ng mga bundok. Maya-maya, may lumitaw na bituin sa lupa at papunta sa kanya. Nang makita ito, nataranta si Thea at sinubukang tumakas. Ngunit nang tumalikod siya, nabagsak niya ang sarili sa isang bato. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha sa sakit. Sob, darling, nasaan ka? Sagipin mo ako. Napasigaw si Thea sa kawalan ng pag-asa. Sa sandaling iyon, maraming mga combat aircraft ang lumitaw sa kalangitan at naglunsad ng ilang misail. Boom! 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 Ang mga misail ay tumama sa rehiyon. At ang lupa ay humanig. Natigilan ang lahat na humahabol sa core. Hindi nila maintindihan kung ano ang nangyayari. Hindi nila alam kung bakit may mga combat aircraft na nagbobomba sa lugar na kinaroroonan nila. Sa isang iglap, mabilis silang umiwas habang pinaulanan sila ng mga misail. Sa tuktok ng isang bundok ng nyebe, si Thomas ay iniska ng kanyang paligid habang nakatayo sa isang bato. Isa nakasuot ng Sol M na na ekspresyon. Siya sa combat aircraft at bomb ulong. Ano ang sinusubukang gawin ng hari? Balak ba niyang lipulin ang lahat dito sa Mount Thunder sect? Sa sandaling iyon, nakarinig siya ng paghingi ng tulong. Kumunat ang nuo ni James. What the hell? Boses ba ito ni Thea? Naisip niyang baka mali ang narinig niya ang boses. Nakatoon ang isip. Nakikinig siyang mabuti, tapos, narinig niya, sa isang kisap mata, na wala siya, kabanata 1228, sa isang iglap, humarap siya kay Thea, pagkatapos, winuwagayway ang kanyang braso, natipon ang malakas na enerhiya sa kanyang palad, na humila kay Thea palapit sa kanya, hinawakan niya si Thea at tinanong, bakit nandito ka pa Thea? Akala ko bumalik ka kagabi. Sir Hayden. nang makita si Thomas, napaluha si Thea, nang makita ang buong dugo sa kanya. Ikinakunot ni Thomas ang kanyang mga kilay at nagtanong, Nasugatan ka ba? Pagkatapos, hinayla ang braso ni Thea. Kinuha niya ang palso nito. Dumilim ang mukha ni Thomas. Anong kapangyarihan? Sa sandaling iyon, isang missile ang lumipad papunta sa kanila. Feral na, bilang isang ikawalong rango na martial artist. Naramdaman ni Thomas ang panganib. Hinayla sa braso si Thea, mabilis silang nakatakas. Pagkatapos, umulan ang mga missile sa rehiyon kung saan sila kanina pa. Boom! Ang buong rehiyon ay agad na pinatag. At ang mga labi ay nagkalat sa hangin. Isang daan o higit pang combat aircraft ang umikot sa kalangitan at patuloy na pambobomba sa lugar na walang tigil. Kahit na sila ay mga martial artist sa ikawalong rango, hindi nila nakayanan ang walang humpay na pambobomba. Hindi lamang iyon. Ang kanilang mga naunang pinsala ay nagpulala pa sa kanilang sitwasyon. Damn it! Nagmura si Thomas habang sinusubukang tumakas kasama si Thea. Maghintay lang. Kapag umalis na ako sa lugar na ito, sisiguraduhin kong masusunog kayo sa impyerno. Gayunpaman, pa man, napakaraming sasakyang panghimpapawid sa himpapawid. Si Thomas ay isang eighth-rank martial artist. Ngunit hindi niya masira ang pagkubkob sa tabi ni Thea. Sa desperasyon, mabilis siyang nagtungo sa Snow Cavern. Ito ang tanging lugar na maaaring magligtas ng kanilang buhay gumuo ang bundok ngunit pambihira ang bilis ni Thomas. Nakasakay siya sa snow cavern sa takdang panahon bago ibinaon ng mga durug na bato ang pasukan sa ilalim. Nagkaroon pa rin ng kaguluhan sa labas. Samantala, ang mga nakapalibot na bato sa snow cavern ay ginagawang mga durug din. Walang pagpipilian si Thomas kundi ang tumungo pa sa daanan habang dumadaan sa bakal na pinto. Nakita niya ang malevolent sword sa lupa. Mabilis niya itong kinuha at kinaandar ang true energy para sugpuin ang malisyosong pag-iisip ng malevolent sword. Hindi nagtagal, nakarating sila sa pinakamalalim na bahagi ng daanan. Bagamat tumahimik na ito, may mga nangyayari pa rin ang lupa na dumadaloy sa ilalim nila. Ang snow cover na tila nagpapatuloy na itinayo ay napakatibay. Sir Caden, ang katawan ko, sobrang init ng pakiramdam ko. Si Thea, na may malay pa, ay naramdaman ang isang bola ng apoy na sinusunog ang kanyang kaloob-looban. Sinubukan niyang tanggalin ang kanyang damit. Ang babaeng ito, mabilis na tinamaan ni Thomas ang mga acupuncture point ni Thea. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang pulso. Pagkaraan ng ilang sandali, Tinanong niya, ano ang nangyari? Thea, namula ang mga pisngi ni Thea, at may suot siyang masakit na ekspresyon. H, hindi ko alam. Dugo ang bumuhos mula sa langit. Nakipag-ugnayan ako dito at nangyari ito. Ang dugo ng espiritong pagong, bumungad sa mukha ni Thomas ang realisasyon. Pagkatapos, idiniin niya ang kanyang mga palad sa likod ni Thea at ang malakas na true energy ay pumasok sa kanyang katawan. Sinimulan niyang gamitin ang kanyang true energy para puspusan ang puro at makapangyarihang enerhiya na nakakulong sa loob niya. Kasabay nito, sa labas, si James at Jackson ay tumatakas para sa kanilang buhay. Hindi na ito matutuloy. James, masyadong puro ang mga atake nila. Mamamatay tayo kung magpapatuloy ito. Nag-aalalang sabi ni Jackson. Damn it. Nagmura si James. Hindi niya inaasahan na magiging ganito kabagsik ang hari. Hindi na sila makakapasok pa. Kung hindi, papatayin sila. Bumalik tayo. Walang ibang pagpipilian. Maaari lamang silang bumalik at hanapin ang taong namamahala sa hukbo. Ma'am, tumango si Jackson. Mabilis na tumalikod si James. Sa lahat ng ito, siya ay tensyonado, natatakot sa anumang paparating na mga misail. Pambihira ang bilis niya, hindi nagtagal, nasa labas na siya ng Mount Thunder Sect. Sa labas ng Mount Thunder Sect, mayroong isang hukbo na nakagarison doon. Pagtingin sa patag na bulubundukin, sumilay ang ngiti sa mukha ni Gloom. Sa sandaling iyon, Isang kawal ang tumakbo palapit sa kanya at nagsabi, Sir, may nakalusot, dumilim ang mukha ni Gloom. At sinabi niya, hindi ba tinutusan kitang barilin ang sinumang aalis? Ako ito ay ang Dragon King. Ang Emperor, nang marinig ito, nagsalubong ang kilay ni Gloom. Kabanata 1229, nakatakas sina James at Jackson sa Mount Thunder set sa di ay may hukbong westo, Ang mga tangke, artillery, at maraming sundalo na armado ng mabibigat na armas ay natipon. Nang makita ito, napakunot ang nuo ni James. Samantala, nakilala ng hukbo si James sa pamamagitan ng mga drone nito. Kaya, hindi sila kumilos ng walang ingat sa halip ay naghintay ng utos mula sa kanilang mga nakatataas. Naglakad si James patungo sa hukbo at huminto humigit kumulang isang daang metro ang layo mula sa kanila. Pagkatapos, pinalakas ang true energy. Umungal siya, hinihiling kong makita mo ang iyong kinauukulan. Gayun pa walang tumugun. Binobomba pa rin ng combat aircraft ang lugar. Hindi na nakatakas ang mga martial artist na grabing nasugatan. Damn it! Dumating ang isang galit na galit na dagandong. Pagkatapos, isang tigir ang pumailang lang sa langit. Habang hawak ang frost sword, naglaslas siya. Ang sword energy ay tumama sa isang combat aircraft na agad na nagkawatak kwotek at bumagsak sa lupa. Si Simon Cabrol, isang ikawalong rango na martial artist ang tumayo sa tuktok ng Power Pyramid nang umungal ang isang ikawalong ranggong martial artist. Maging ang lupa ay humanig. Dagat at tat, sa sandaling lumitaw si Simon sa himpapawid. Hindi mabilang na mga combat aircraft ang nagpaputok. At milyon-milyong bala ang sumabog. Sa isang iglap, nawala si Simon upang muling lumitaw sa ibaba sa mga bundok. Tapos, wala na siya. Nagsisimula palang gumanti ang ibang martial artist. Mula sa ibaba, tumama ang malakas na true energy sa combat aircraft na umiikot sa kalangitan. Hindi nagtagal, marami ang nabaril. Nabaril ng kalaban ang ilan sa ating sasakyang panghimpapawid. Nang marinig ito, nagdilim ang mukha ni Gloom. At malamig niyang sinabi, ilunsad ang Air Force One missile at patagin ang buong rehiyon. Walang paraan para makaligtas sila rito. A Air Force One Missile. Nanlamig ang mga sundalo. Bilis. Nauubusan na tayo ng oras. Sir, ang Air Force One Missile ay nagtataglay ng nakakatakot na mapangwasak na kapangyarihan. Pupunta ako para tingnan. Maya-maya, lumitaw si Gloom. Sa pagkakita sa kanya, hindi man lang nagulat si James. Anong ginagawa mo? Gloom. Malamig na tanong niya. Naglalakad papunta kay James. Sinulyapan siya ni Gloom, nagpapatupad ng utos. "Kaninong order?" Seryoso ang ekspresyon ni James. "Alam mo ba ang ginagawa mo? Ang Mount Thunder Sect ay puno ng ilan sa pinakamakapangyarihang martial artist ni Saul. Paano mo nagawa ang ganoong bagay?" Malamig na sabi ni Gloom. "Dapat matagal na silang patay." Ito ay panahon ng kapayapaan. Ang kanilang pag iral ay naapektuhan na naapektuhan ang pagtatayong ng bansa at ang proseso ng paggawa ng desisyon ng mga nakatataas. Sa pamamagitan lamang ng pagpuksa sa kanila lahat ay maaaring umunlad sa bansa. Putol ng creepy, sabay-sabay na umatras, huli na, dumilim ang mukha ni Gloom. May blood feud na kami ngayon. Walang makakayanan ang kahihinatnan kung mabubuhay sila at gagantay sa atin. Kailangan nilang mamatay. Handa pa akong ilunsad ang Air Force One missile. Maglakas loob ka. Dumilim ang mukha ni James. Ang paglulunsad ng gayong mapanirang sandata ay nangyayari ng nagkakaisang pag-aproba ng lahat ng partido. Sino ang nagbigay sa iyo ng pagganap na gawin ito? Umalis ka kaagad, James. Hindi kita pipigilan kung gusto mong umalis. Gayunpaman, ang hari ay nagbigay ng utos na lipulin ang lahat sa loob. Wala nang balikan. Tumigas ang ekspresyon ni Gloom. Retreat. Imposible. Tinawid na nila ang lahat ng martial artist kay Saul. Kung sila ay umatras ngayon at nag-aalok sa kanila ng silid sa paghinga. Ang kahihinatnan ay magiging kakila-kilabot dumilim ang mukha ni James. Pagkatapos, sa isang kisap mata, nagpakita siya sa harap ni Gloom. Bago pa man makapag-react si Gloom, natama na ang kanyang mga acupuncture point. Kabanata 1230, anong ginagawa mo, James? Dumilim ang mukha ni Gloom. Gayun pa man, kahit anong pilit niya, hindi siya makalaya. Tutal, tinamaan ang kanyang acupuncture points. Umalis ka, utos ni James. Nagkatinginan ng mga kawal, na tila nawawala. Alam nila na si James ang Dragon King at ang Commander-in-Chief ng Black Dragon Army ng Southern Plains at ang Red Flame Army ng Capital. Anong grupo ng hukbo ito? Malamig na tanong ni James habang nakatingin sa mga hanay ng mga sundalong nasa Porma Sayon. Ang isang sundalo at maingat na nagsabi, S. Sir. Bahagi kami ng mga espesyal na puwersa na hindi kaanib sa alinmang grupo ng hukbo. Direktang sagot namin sa hari, sasabihin ko ulit ito, retreat ka na, utos ni James. Kami, may death wish ka ba? Alam mo ba kung sino ang kinakalaban mo? Masaya ka sa pagbobomba sa kanila dahil lang sa nasugatan sila. Kapag ibinalik mo sila sa isang sulok, Madali nilang mabiril ang combat aircraft. Mag-retreat ka na kung wala. Kang Death Wish, Dragon King, hindi namin masusunod ang utos mo. Ikaw, galit na galit si James. Sa sandaling iyon, galit din ang mga martial artist. Buong lakas silang lumaban, at maraming sasakyang panghimpapawid ang binaril. Sir, nabaril ng kalaban ang marami sa ating sasakyang panghimpapawid. Nang marinig ito, nagdilim ang mukha ni Gloom. At sumigaw siya, Bilasan, ilunsad ang Air Force One missile ngayon. Tumango si James. Who dares? James, alam mo ba ang ginagawa mo ngayon? Ito ang perpektong pagkakataon. Kapag napapanahon natin ang pagkakataong ito na silang lahat, imposibleng talunin sila sa halos malampasan kung hahayaan natin silang umalis sa lugar na ito ng buhay. Ang kahihinatnan ay magiging malubha. Nakikiusap si kay James. Please, James, umalis ka na. Itigil mo na ang pakikialam sa ating mga gawain. Hindi pwede. One third. Pagkasabi niya noon ay kinuha niya ang phone niya at tinawagan si Henry. Iniutos ni James. Pakilusan ang iyong mga tauhan at pumunta sa Peace Mansion para hanapin ang hari. Ano? Natigilan si Henry habang nagtanong. Seryoso ka ba, James? Oo ako, patayin ang sinumang humahadlang sa iyo. Nabaliw ka James, may ideya ka ba sa ginagawa mo? Sigaw ni Gloom, kayo ang nabaliw, di huwag kang kumilos ng walang ingat. I unseal ang aking mga acupuncture point. Tatawagan ko ang hari at hinihiling ang kanyang opinyon. Sinusubukan lang ni James na takotan si Gloom. Mabilis niyang ibinuka ang kanyang mga acupuncture point. Agad na inilabas ni Gloom ang kanyang telepono at tinawagan ang hari. Sa Peace Mansion, nakasandal ang hari sa sofa habang nanunood ng balita. Isang digma ang sibil ang sumiklab sa isang maliit na bansa, at marami ang namatay sa proseso. Sa sandaling iyon, tungunog ang kanyang telepono. Kinuha niya ang telepono. Nagtanong siya sa isang walang pagbabago na boses. Paano nangyari ito? May nangyaring hindi inaasahan. Napakaraming 8th rank martial artist sa Mount Thunder sect. Ngayon, nagsimula na silang lumaban, na naging sanhi ng pagbaril sa marami sa aming mga combat aircraft iminungkahi ko ang paglulunsad ng Air Force One missile. Gayun pa nagpakita si James at hiniling sa akin na mga umatras. Nang marinig ito, nagdilim ang mukha ng hari. Tinawagan na ni James ang Black Shadow General para pumunta sa Peace Mansion para patayin ka. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, nagtanong si hari, ano ang sitwasyon ng mga martial artist? Ni Gloom, ang aming combat aircraft ay walang humpay na binomba ang Mount Thunder sect. Dapat patayin ang lahat maliban sa kanilang makapangyarihang martial artist. Ano ang dapat nating gawin ngayon? King, hindi natin kayang lipulin silang lahat ng hindi inilulunsad ang Air Force One missile. At saka, James. Agad na kinuha ni James ang telepono at sumigaw. Umalis ka agad. Walang tigil na nagsalita si Harry. James, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng pag-urong? Alam mo ba kung gaano kabigat ang kahihinat na nito? Tatanggapin ko ang kahihinat Pero paano? James, sabi ni James, naabot ko na ang ipitong ranggo. Sa pamamagitan ng martial arts na aking nalinang, makakalaban ko kahit isang ikawalong martial artist sa labanan. Sino ang maglalakas loob na sumalungat sa akin kung ako ay nakakulong sa kabisera? Kabanata 12.31 Hindi naman naging mayabang si James. Naabot na niya ang ipitong rango. Hindi lang iyon. Ngunit ang martial technique na kanyang ginagawa ay ang Invincible Body CD. Sa martial technique na ito, medyo malakas ang depensa niya. Tiwala siya na hindi siya matatalo laban sa ikawalong rango at saka, nabisedo na niya ang 13 heavenly swords. Kaya nagkaroon siya ng mga kakayahan. Natahimik ang hari, matagal na niyang inaabangan ang araw na ito. Ngayon, sa wakas ay maaari na niyang hampasin silang lahat ng sabay-sabay. Ayaw niyang palampasin ang pagkakataong ito. James, ikaw ang Dragon King ng Southern Plains at ang General ng Dalawang Hukbu. Napagtanto mo ba kung gaano kalawak ang pakikialam ng mga sinaunang martial artist na ito sa mga gawain ng bansa? Hindi nila pinapansin ang batas. Dapat silang mapahamak at tumigil sa pag iral Ito ay isang pagkakataon. Wala nang isa pa kung makaligtaan natin ito. Aware ako dyan. Pero alam mo ba kung gaano karaming powerhouse ang nandito? Sa tingin mo ba ay maaari silang patayin? Si James ay nasa ipitong Rango. Alam na alam niya kung gaano kalakas ang ikaptong ranggo, gayon din kung gaano kakilakilabot ang ikawalong ranggo. Ang kanilang presensya ay maaaring magdulot ng matinding pagbabago sa mga sitwasyon. Ang tanging dahilan kung bakit sila binugbog at tumakas sa lahat ng direksyon ay dahil nasaktan sila. Ang lahat ng combat aircraft na ito at ang nakapaligid na hukbo ay hindi magiging sapat para patayin sila kung talagang itutulak sila sa isang punto ng desperasyon. Huwag mo silang pilitin sa death match. Kung hindi, lahat ng nandito ay mamamatay. Hindi ito pagmamalabis na nilayon para takutin ka. Tiyak na kaya nilang gawin ito. Marami ng combat aircraft ang ibinaba. Sa makatuwid. Dapat nating agad na pumunta sa lugar na iyon gamit ang mga malalakas na misail. Sabi ng hari na may kadiliman. Pagpapahayag, hindi ito laro ng bata. Sabi ni James pagkatapos huminga ng malalim. Umuwi ka kaagad, haharapin ko ang fallout, na wala ang hari sa sarili niyang pag-iisip. Sa kanyang posisyon, marami siyang dapat simula alang hindi niya inaasahan na magkakaroon ng napakaraming ikawalong ranggo sa mga hangganan ng Sol. Dalawa o tatlo sa kanila ay long shot na sa kanyang hula. Ang kasalukuyang sitwasyon ay lumampas sa kanyang inaasahan. Pagkaraan ng ilang sandali ay napabuntong hininga siya. James, hahayaan kitang humawak. Aalis na rin ako sa trono sa susunod na taon. To put it bluntly. I don't need to worry about these things. Gusto ko lang bigyan ng bagong hari ng isang mapayapang bansa at hindi siya mahuli sa gitna. Tumatanda na ako. Ang mga responsibilidad sa hinaharap para sa bansa ay ipapatong sa iyong mga balikat at sa mga nakababatang henerasyon. Pagkasabi noon ay ibinabana niya ang telepono. Utos ng hari, withdraw the troops. Bilin agad ni James. Nakatayo si Gloom sa tabi ni James. Narinig niya rin ang boses mula sa tawag. Ipasa ang utos na ang buong hukbo ay dapat lumikas. Sabi niya rin, lumikas, mabilis, lumikas, kasunod ng utos. Nagsimulang umatras ang hukbong nakatalaga sa paligid ng Mount Thunder sect. Mabilis ding lumipad ang mga combat aircraft na nasa himpapawid. Sa wakas ay nabawi ang kapayapaan ng lugar. Matapos makaalis ang mga tropa, nakahinga ng maluwag si James. Sana kayanin mo ang kahihinatnan, James. Napasulyap siglong kay James. Saka tumalikod at umalis ng hindi na nagtagal pa. Napatingin si James sa bulubundukin sa dikalayuan. Naputol ito sa mga impakto. Kahit tapos na ang labanan. Ang mga bahagi ng bundok ay dumudulas pa rin pababa. Nanatiling tahimik si Jackson. Pagkatapos lamang ng mga umatras ang hukbo ay bumantong hininga siya at sinabing, "Ah, nagtataka ako kung kumusta na ang mga taong pumasok sa underground shelter. Dapat ay maayos sila kung ang kanlungan ay sapat na matibay." Ang kailangan nating gawin ngayon ay simulan ang rescue operation at maghanap sa mga bundok para iligtas ang mga sinaunang martial artist. Annie James, iyan, masyadong mahirap iyon. Bahaging umiling si Jackson, maraming bundok ang nataman at gumuho. Ang paghahanap sa kanila ay magiging napakahirap. Kahit mahirap, kailangan natin silang iligtas. Mukhang determinado si James. Napakaraming sinaunang martial artist, hindi katanggap-tanggap na isuko lang sila, muli niyang tinawagan si Henry, cancel the mission, Henry, magbigay ng utos na ilipat ang Red Flame Army mula sa capital patungong Tarentville, at pati na rin ang Black Dragon Army, kasama ang iba pang kagamitan sa pagsadyep, naghahanda na akong maghukay sa mga bundok para iligtas ang ilang tao. Dapat mabilis. Ginoo Hayden, anong nangyari? Alam ni Henry na pumunta si James sa Mount Thunder Sect sa Terrenvale. Ngunit hindi alam ang tungkol sa mga sinaunang martial artist. Huwag mo nang itanong. Bilasan mo lang, magpadala ng salita sa Blythe King na magpadala din ng mga tropa para sa pagliligtas. Nauubusan na ng oras si James. Kailangan niyang maghukay sa mga bundok sa lalong madaling panahon. Kung hindi, ang mga sinaunang martial artist na inilibing sa ilalim ay nasa matinding panganib. Kahit na sila ay mga sinaunang martial artist na may medyo malakas na pisikal na konstitusyon kumpara sa mga ordinaryong tao. Ang paglilibing sa ilalim ng lupa para sa isang pinalawig na panahon ay makakasama. Kabanata 1232 Oo, aayusin ko agad. Sa sandaling matanggap ni Henry ang utos. Pungunta siya upang isagawa ang mga pagsasaayos. Ipinalam niya ang Red Flame Army at ang Black Dragon Army. Tinawagan din niya ang Blythe King at ipinalam sa kanya na magpadala ng mga tropa para sa suporta. Sa tatlong pangunahing rehiyon ng militar, nagsimulang lumipad ang mga helicopter. Sa labas ng Mount ThunderSec, Pungunta tayo at tingnan, Mr. Cabril, para makita kung ilang eighth rank powerhouses ang nakalusot. Maaaring mabuhay ang iba, ngunit kailangang mamatay ang mga miyembro ng Gusect. Sabi ni James. Ang layunin ni James ay lipulin ang Gusect. Ito ay isang mahusay na pagkakataon. At hindi niya nais na palampasin ito. Sige, tumango si Jackson pareho silang lumundag sa hangin at lumipad papunta sa Mount Thunder sect. Hindi nagtagal, lumitaw sila sa kalangitan sa itaas ng ilang mga guho. Pareho silang nakatayo ng ilang metro sa himpapawid. Pinagmamasda ng lupa sa ibaba. Ang itim na usok ay nagmumula sa maraming lokasyon sa ibaba, na nagbibigay ng impresyon ng resulta ng isang labanan. Walang napansin si James sa kanyang line of sight, Tumingin siya kay Jackson at sinabing, Mas mabuting maghiwalay at maghanap ng hiwalay. Mag-ingat ka, kung gagawa ng nakamamatay na pag-atake ang ikawalong ranggo na powerhouse. Kahit na sila ay kritikal na nasugatan at nasa bingit ng kamatayan, ito ay sapat na upang lipulin ang ipitong ranggo. Hindi ko kailangan na ipaalala mo sa akin, James. Mas marami akong alam tungkol sa mga sinaunang martial artist kaysa sa iyo. Sabi ni Jackson na may pilit ng ngiti. Dahil sa hiya, hinawakan ni James ang ilong niya. Nakalimutan ko, ikaw ang sect leader ng Mount Thunder sect. Pati na rin ang senior sa mundo ng sinaunang martial arts. Sa halib, dapat kang maging mas maingat. Paalala ni Jackson, mag-iingat ako. Tumango si James. Tapos, umalis na siya sa mga guho na ito. Sinimulan niyang hanapin ang mga nakaligtas. Hinanap niya sila ng may matalas na pangunawa. Ilang sandali pa ay nakarinig siya ng mabilis na paghinga. Bumaba siya mula sa langit at lumitaw sa isang lugar sa gitna ng mga guho. Nagkalat ang lugar ng mga sirang piraso ng bato. Naglakad siya palapit. Sa likod ng isang napakalaking bato, isang nasa ang gulang na lalaki ang napuno ng dugo at humihingal. Tawagan si Maverick. Nang makita ang tao, natigilan si James. Ilang sandali lang ay itinaas niya ang kanyang mga kamay, namumuo sa kanyang mga palad ang malakas na true energy. Batid niya na si Kalan ay nasugatan at ang pinsala ay malubha. Noong una ay tinambangan si Kalan Pagkatapos nito ay nakipag-away siya sa Spirit Turtle. Pagkatapos ay kailangan niyang iwasan ang pag-atake ng Maisil. Nasa bingit na siya ngayon ng kamatayan. Iyon ang pinakamagandang oras para mag-strike. James Caden. Nakasandal si Kalan sa bato. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga nang makitang sumulpot si James. Dahan-dahan niyang sinabi, alam ko, gusto mo akong patayin. Lahat ng tao sa mundo gusto akong patayin. Pero bago ka mag-strike, gusto mo bang makinig sa sasabihin ko? Napatingin sa kanya si James at hindi agad pumatol. Nahihirapang huminga. Tinanong ni Kalan, bakit mo ako gustong patayin? Para sa bansa, para sa mga tao. Hey, napangisi si Kalan. Anong marangal na dahilan? Hampasin mo, pumikit si Kalan. Siya ay malubhang nasugatan at hindi na ginagamit ang kanyang True Energy. Ngayon, kahit isang regular na tao ay maaaring pumatay sa kanya. Bahagyang nagsalubong ang kilay ni James. Pagtingin kay Kalan, tinanong niya, "Ano? Hindi sapat na dahilan iyon. Ang kasaysayan ay isinulat ng mga nanalo. Wala nang kailangan pang sabihin." Nakasandal si Kalan sa bato, puno ng dugo. Namutla ang mukha niya, tumingin siya kay James at patuloy na naghahabol ng hangin. Isa lang ako sa mga natalo, pero ano bang nagawa kong mali? Noong nakaraan, si Lance ay nagudyok sa mga martial artist sa buong mundo na salakayin ang goose Sect. Ang goose Sect ay nilipol. Ano ang nagawang mali ng aking mga tao? Maaari ko bang itanong? Sa lahat ng mga taon na ito. Nagbubulay-bilay ako sa pag-iisa. Nagdala ba ako ng sakuna at kaguluhan sa mundo o nagpasimula ng anumang armadong labanan? Sunod-sunod na tanong ni Kalan. Kabanata 1233, hindi mo ba, ganti ni James, nagtatag ka ng maraming laboratorio ng pananaliksik para sa paglilinang ng decimation of immortality. Nag-inject ka ng mga virus sa isang malaking bilang ng mga tao. Naginawa nilang mga napakapangit na nilalang na hindi katulad ng mga multo o tao Hindi ka ba karapat dapat mamatay ako ba tanong ni kalan Kailan ako nagsimula ng research laboratory at ano ang tungkol sa isang virus Ano ang kinalaman nila sa aking decimation of immortality cultivation Ano sa puntong ito gusto mo pa ring makipagtalo at ilipat ang sisihin nang marinig iyon, napatigil si Kalan sa pagsasalita. Alam niyang walang kabuluhan ang sasabihin pa niya. Ihahatid na kita. Inilabas ni James ang Blade of Justice at itinutok ito sa tapat niya. Pumikit si Kalan. Akmang hahampasin na ni James. May inilabas siyang sphere na may dugo mula sa likuran niya. Kasing laki ito ng kamao. Iniharap niya ito kay James at sinabing, ito ang ubod ng spirit turtle. Matapos patayin ang spirit turtle, ang core nito ay nadurog. Nagpakahirap ako para makuha ang isa sa kanila. Ngayon na hindi na ito kapaki-pakinabang sa akin. Ibibigay ko ito sa iyo. Mas marami kang potensyal kaysa sa akin at walang alalang makakamit mo ang ikasyam na ranggo sa hinaharap. Hindi ito tinanggap ni James. Sa halip Tinitigan niya nang nakamamatay na titig si Kalan. Napakaraming problema ang pinagdaanan mo para makuha ito. Ibibigay mo na lang sa akin. Napasandal si Kalan sa bato. Hindi ko magagamit. Sa totoo lang, kahit wala kang ginagawa, hindi ako mabubuhay. Tinambangan ako ni Luke Jan at ako ay malubhang nasugatan. Pagkatapos, nakipag-away ako sa Spirit Turtle. Pagkatapos noon, nakaiwas ako sa sunod-sunod na pag-atake. Matatapos na ang buhay ko. Siya ay isang malungkot na tanawin. Si Kalan ay hindi nagkaroon ng kilos ng isang walang katulad na powerhouse. At siya ay mukhang isang tao sa pintuan ng kamatayan. Bago ako mamatay, gusto ko lang ipaalam sa iyo na nagbubulay-bilay ako sa pag-iisa sa lahat ng mga taon na ito nang may pagsubok. Ang gusto ko lang ay paghihiganti. Wala akong ginawang masama o kabalbalan. Anong mga laboratorio ng pananaliksik? Anong virus? Wala akong alam tungkol sa kanila. Tinanggap ni James ang ubod na iniabot niya. Nabatiran ito ng dugo ng espiritong pagong at nakaramdam ng bigat at nararamdamang init sa kanyang mga kamay na parang may hawak na bow ang bakal. Sa puntong ito. Napansin ni James ang pagtanda ng mukha ni Callan. Nagsimulang pumuti ang kanyang buhok. Alam ni James na ang true energy ni Callan ay nawawala. Ang kanyang mga panloob na organo ay tumigil sa pagtanggap ng true energy at nagsimulang lumala ng mabilis. Sa sandaling ito, nakaramdam siya ng kaunting simpatiya kay Callan. Totoo ang sinabi ni Callan siya lang ang natalo, kung siya ay nanag sa nakaraan ang posisyon ng hari ay sa kanya. Marahil siya ay nagsimula ng isang digmaan, at marahil siya ay nanalo. Iba na sana ang kasaysayan ngayon. Mabilis siyang kumilos at hinawakan ang Akya Point ni Kalan. Pinatigil ang pagwawaldas ng true energy niya. Napadilat si Kalan na nakapikit at tumingin kay James. Anong ginagawa mo? Walang pakialam na tanong niya. Sa tingin ko nakakaawak kang tao. Mother na sabi ni James at umupo. Nadulas ang crucifer mula sa kanyang manggas. Kinuha niya ang isa sa mga karayom at idinikit sa ibabaw ng ulo ni Callan. Pagkatapos, mabilis niyang inilapat ang mga karayom. Hindi nagtagal, natabunan ng dose-dose ng pilak na karayom ang katawan ni Callan. Si James ay kasalukuyang nasa ikapitong ranggo. Ang kanyang cultivation base ay malakas. Naganoon sa kanya na patuloy na maglapat ng mga karayom. Pagkatapos niyang ilapat ang mga karayom, sinimulan niyang tanggalin ang mga ito. Ang lakas ng buhay ni Kalan ay tumigil sa paghina. Ang kanyang panloob na pinsala ay naging matatag din. Ngayon ay wala ng panganib sa kanyang buhay hanggat hindi niya ginagamit ang kanyang true energy ng walang ingat. Pagkatapos ay mag-concentrate sa pagpapanumbalik ng kanyang katawan sa kalusugan ng ilang sandali. Siya ay gagaling. Kung siya ay katagal mabubuhay pagkatapos nito ay matukoy ng sarili niyang gaanong kapalaran. Kung ililigtas mo ako ngayon, hindi ka ba natatakot na papatayin kita kapag nabawi ko na ang lakas ko? Casual na tanong ni Kalan, naniniwala ako sa sinabi mo. Napatingin si James sa kanya. Naniniwala ako na hindi mo alam ang mga laboratorio ng pananaliksik o virus. Marahil ay talagang nagmumuni-muni ka sa pag-iisa at hindi mo alam ang mga aksyon ng iyong mga nasasakupan. Kabanata 12.34 Bakit ka maniniwala sa akin? Ang core ay isang kahanga-hangang bagay. Gusto kitang patayin ngunit ibinigay mo ito sa akin habang ikaw ay namamatay. Masasabi ko dito na wala kang masamang puso. Nagtiwala si James sa kanyang intuition. Naniniwala siyang hindi naman masamang tao si Callan. Sa kabila ng pagiging, ang kataas-taas pinuno ng gusek. Si Callan ay hindi gumawa ng anumang bagay na nakakapinsala sa bansa sa panahon ng kanyang pamumuno sa gusek noong nakaraang siglo. Bukod dito, gusto ni Lupja na patayin si Kalan dahil wala na siyang pagnanasa na lumaban para sa kapangyarihan. Nag-aalala lamang siya sa paglilinang at pagninilay sa pag-iisa. Samandol si Kalan sa bato at tumingin kay James na may pagpapasalamat. Ikaw talaga ang Dragon King, ang commander ng dalawang hukbo. Ang iyong malawak na pag-iisip ay walang kapantay. Utang ko sa iyo ang buhay ko kung may kailangan ka sa palabas, sabihin mo lang at malugod kong tutulungan. Tumayo siya habang sinasabi iyon. Gayun pa man, pagkatayo niya ay bumagsak siya sa lupa. Agad na sinabi ni James, mas maganda kung hindi ka masyadong magpapalipat-lipat ngayon. Ilalabas muna kita dito, kung hindi, kung mahanap ka ng iba. Wala kang pagkakataong mabuhay, binuhat niya si Kalan na nasa lupa gumawa ng ilang hakbang, at saka naglaho sa lugar. Mabilis si James, hindi nagtagal, umalis siya sa hanay ng Mount Thunder sect at lumitaw sa sementadong kalsada. Medyo madaming sasakyan ang nakaparada doon. Nasa kanila ang minamaneho niya. Binuksan niya ang pinto ng kotse at inilagay si Kalan sa backseat. Manatili ka rito at huwag kang gumalaw ng walang ingat. Malapit nang dumating ang tropa. Ibabalik kita noon para gamutin ang mga sugat mo. Bilin niya. Bumagsak si Kalan sa upuan. Pumikit. At wala nang ibang sinabi. Isinara ni James ang pinto at tumalikod para umalis. Pagkaalis niya ay dahan daw ang umupo si Kalan at Sam Andal sa upuan. Nagpakawala siya ng walang magawang buntong hininga at natawa sa sarili. Hindi ko akalain na ako. Si Kalan Maverick ay mababawasan sa ganitong estado balang araw. Sa sandaling ito, nakaramdam siya ng pagod. Gusto niyang matulog. Pagbalik sa upuan, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Pagkaalis ay inilabas ni James ang core na ibinigay ni Kalan sa kanya. Paulit-ulit niya itong pinaikot sa kanyang mga kamay habang sinusuri ito. Bukod sa mainit sa pagpindot Walang ibang namumukod tangi dito. Ang bagay na ito ay may ganap na magagawa na mapahusay ang kapangyarihan ng isang tao at magbigay ng buhay walang hanggan. Mahinang ungol ni James. Hindi siya lubos na kumbinsido. Kawalang kamatayan. Ito ay sobrang hindi kapanipaniwala. Iniligpit ni James ang ubod at nagpatuloy sa paghahanap sa iba. Samantala, sa Snow Cavern malalim sa ilalim ng lupa. Naka-cross-legged si Thea. Ang kanyang buong katawan ay kumikinang sa kulay ng dugo. Idiniin ni Thomas ang kanyang mga kamay sa kanyang likod. Gamit ang kanyang true energy. Tinulungan niya si Thea sa pagpino ng malakas na puwersa sa loob ng kanyang katawan. Napakalakas ng puwersa na kahit siya ay hindi niya ito mapino. Kaya lang niya itong pigilan. Pagkaraan ng mahabang panahon, binawi niya ang kanyang mga kamay. "Kamusta, Thea? Mas gumaan ang pakiramdam ni Thea." Tumango siya at sinabing, "Oo, medyo gumaan na ang pakiramdam ko, pero parang may kung ano sa loob ko. Medyo hindi komportable ang pakiramdam ko. Pumasok na sa katawan mo ang dugo ng pagong at nahalo sa dugo mo. Hindi ko ito mapino." At hindi ko ito mapipilit. Pansamantala ko lang kayang sugpuin paliwanag ni Thomas. Ha, medyo namutla ang mukha ni Thea at nagtanong siya, "Kung ganoon, ano ang dapat kong gawin?" Hindi ko rin alam. Sabi ni Thomas na may time-time na ekspresyon. Ang dugo ng espirito pagong ay dugo ng hayop. Maaari itong maging sanhi ng paglihis ng enerhiya ng isang tao. Kasalukuyan ka bang nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa? Hindi, ayoko, mukhang naguguluhan si Thea, pag-usapan natin ito pagkatapos nating malaman kung paano makakaalis dito. Hindi sigurado si Thomas sa kasalukuyang pisikal na kalagayan ni Thea. Ang pinakamahalagang bagay sa sandaling ito ay upang makahanap ng isang paraan sa lalong madaling panahon. Tumayo na rin si Thea. Pagkatayo niya, napansin niya ang malevolent sword sa lupa. Para sa ilang kadahilanan, naramdaman niya ang isang pakiramdam ng pagiging pamilyar na tumingin siya sa espada. Kabanata 1235, Sir Caden, ano po ito? Inis ka ni Thomas ang kanyang paligid na may balak na maghanap ng daan na lalabas nang marinig niya ang boses ni Thea. Lumingon siya at nagtanong, ano? nakaturo si Thea sa isang itim na espada na nakahandusay sa lupa. Ang lugar na ito ay malalim sa ilalim ng lupa. Ang lugar ay napapaligiran ng dilim at walang liwanag. Gayunpaman, nasa ikatlong ranggo si Thea, medyo maganda ang kanyang paningin. Nakikita niya sa kabila ng katotohanan na ang lahat sa paligid niya ay itim. Ang dilim ay hindi gaanong problema para kay Thomas. Ito. Paliwanag ni Thomas, this is the malevolent. Ito ay espada ng isang super elite na nagsilbi sa ilalim ng Prince of Orchid Mountain. Pinangunahan ng prinsipe ng Orchid Mountain ang maraming elite dito isang libong taon na ang nakalilipas upang patayin ang Spirit Turtle. Ngunit nabigo sila, sinaksak ng may-ari ng Malevolent ang Spirit Turtle at nadungisa ng dugo nito. Dahil dito, nawala ang kanyang enerhiya at nawalan siya ng malay. Ang prinsipe ng Orchid Mountain ay pumijitan at pinutol ang kanyang braso habang inalis ang espada. Isa itong misteryosong espada. Ito ay isang tebak ng kasamaan. Kahit ako hindi ko makontrol. Nagbigay ng maikling pagpapakilala si Thomas. Isang tebak ng kasamaan. Pagdududa ni Thea. Lumakad siya. Yumuko at kinuha ang malevolent sword na nakahandusay sa lupa. Anong ginagawa mo? Ibaba mo na agad yan. Agad na sigaw ni Thomas. Gayun pa kinuha na ito ni Thea. Pamilyar sa kanya ang malevolent nang hawakan niya ito para bang bahagi ito ng kanyang katawan. Kinawayan niya ito ng ilang beses. Ang espada ay nagbuga ng nakakatusok na liwanag. Napakagandang espada hindi niya maiwasang mapabulalas. Ikaw, tinitigan ni Thomas si Thea at nagtanong, wala ka bang nararamdamang discomfort? Mayroon ka bang matinding pagnanais na pumatay? Ha, hindi, bakas sa mukha ni Thea ang pagtataka. Bakit may pagnanais na pumatay? Tanong niya, ipinaliwanag ni Thomas, ang dugo ng espiritong pagong ay lubhang masama. Ang espadang ito ay may bahid ng dugo ng spirit turtle. May kakayahan itong impluensyahan ang isipan ng mga tao at bigyan sila ng pagnanais na pumatay ng mga tao. Maaari pa nga silang kontrolin ng espada. Hindi kaya hindi mo iyon nararamdaman. Hindi, umiling si Thea, nataranta si Thomas. Bakit naging ganito? Nasa ikawalong ranggo siya, nasa ikawalong ranggo rin si Simon Cabral. Gayun pa man, hindi nila makontrol ang espada, ngunit kaya ni Thea, dahil ba nabahiran din siya ng dugo ng spirit turtle? Habang iniisip niya ito, huminga siya ng malalim at pinaalalahanan siya. Ikaw, ang espada ay tunay na masama, at ang dugo ng espirito pagong ay kakaiba rin. Sa ngayon, hindi ko pa naiisip kung ano ang nakakaapekto sa dugo sa mga tao. Kaya dapat kang maging mas ingat. Bukod sa kaunting kakulangan sa ginhawa at kaunting init sa loob ng aking katawan. Sir Hayden, wala akong nararamdaman sa sinabi ni Thea. Ham, para sa ikabubuti yun. Tumango si Thomas at sinabing, Pag-isipan muna natin kung paano lalabas. Mag-usap tayo kapag nasa labas na tayo. Sir Hayden, ito ay malalim sa ilalim ng lupa at lahat ng labasan ay nakaharang. Posible pa bang umalis tayo? Tanong ni Thea, puno ng pag-aalala ang mukha niya. Oo, siguradong kaya natin. Sigurado si Thomas, nasa ilalim lamang sila ng lupa. Walang mahirap tungkol dito, kung hindi lang siya nag-aalala na masaktan si Thea, baka binaligtad na lang niya ang bundok. Ang ikawalong ranggo na Celestial Razor ay maaaring ilipat ang hangin at ang mga ulap sa kanilang enerhiya. Kung gagawin niya ang lahat, ang pagtalikod sa bundok na ito ay magiging isang madaling gawain. Hindi siya masyadong nag-effort kanina, kaya hindi siya masyadong gumastos ng true energy. Matapos makinig kay Thomas, gum ang pakiramdam ni Thea. Tumalikod si Thomas at naglakad patungo sa daanan sa unahan. Ang snow cavern ay hindi natural na nabuo ngunit sadyang itinayo. Ang mga landas ay mahusay na konektado. Si Thomas ay hindi pa nakakapunta dito. Wala siyang ideya kung may labasan. Sumunod si Thea sa likod niya. Hawak ang malevolent, Sir Caden. Anong meron sa spirit turtle? Ang sikreto ba sa Four Ancient Kingdoms ay tungkol ba talaga sa sikreto ng Spirit Turtle? Talaga bang ang dugo ng espiritong pagong ay makapagbibigay sa mga tao ng buhay na walang hanggan? Tanong ni Thea, Kabanata 1236, nang marinig iyon, huminto si Thomas at sinabing, Oo, ang sikreto ng apat na sinaunang pagpipinta ay ang pagdokumento ng sikreto ng espiritong pagong kung makapagbibigay ba ito ng buhay na walang hanggan sa mga tao. Hindi ko rin alam. Iyan ang impormasyong iniwan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Isang bagay ang tiyak. Ang core of the spirit turtle ay lubos na makapagpapahusay sa kapangyarihan ng mga tao. Kung gayon, Sir Caden, ninakaw mo ang mga kwadro na gawa sa iba pang tatlong pamilya. Ikaw din ang nag-udyok sa away ng apat na pamilya. Dati, sinabi ni Yaroslav na nagtatrabaho ka para sa Gusek Supreme Leader. kalen totoo ba ang lahat ng ito? Anong klaseng tao ka ba talaga? Tanong ni Thea sa kanyang isipan. Ito ay hindi alam ang kanyang tanong. Tanong din ito ni James. Kaya lang, hindi nagpakita si Thomas. Kaya hindi na nagkaroon ng pagkakataon si James na magtanong. nag si Thea na alamin kung anong klaseng tao ba talaga si Thomas. Siya ba ay isang mabuting tao? O isang masamang tao? Thea, bum antong hininga si Thomas at sinabing, Dapat mong tandaan sa mundong ito. Walang ganap na mabuti o masama. Ang mabuti o masama ay isang bagay lamang ng pananaw. Ano ang mabuti? Ano ang masama? Natigilan si Thea sa tanong ni Thomas. Nagmuni-muni siya saglit at sinabing, Magandang sumunod sa batas. Ang paniniil sa mabuti at mahihiyain habang natatakot sa masama. Gayun din ang pagpatay sa mga inusente. Ay kapwa masama. Hey! Napakawalang muwang. Tumawa ng mahina si Thomas. Ang batas ay itinatag ng malakas. Pagkasabi nun ay hindi na nagsalita si Thomas. Tapos, tumalikod na siya at umalis. Nataranta si Thea, hinawakan ang ilong niya at maya-maya sumunod sa likod. Ang mga daanan ng Snow Cavern ay walang katapusang pinalawak sa lahat ng direksyon. Deep underground, naglakad silang dalawa ng napakahabang panahon. Ang kuweba ng bato sa ilalim ng lupa ay napakalaking. Sir Caden. Oo, si Thomas, na naglalakad sa unahan, ay tumango at nagsabi, ang lugar na ito ay tinatawag na Snow Cavern. Ayon sa impormasyong iniwan ng Prince of Orchid Mountain, ang yung ito ay umiral ng maraming taon. Itinuring ito ng komunidad ng martial arts bilang isang ipinagbabawal na lugar isang libong taon na ang nakalilipas may bulong-bulungan na ang locus yung ito ay maaari lamang ipasok, hindi lumabas. Kapag nakapasok ka na, hindi ka na makakaalis dito ng buhay. Tanong ni Thea, bakit? Paano ko malalaman? Sabi ni Thomas, na ikinakalat ang kanyang mga kamay. Ik, biglang napasigaw si Thea sa gulat. May mga buto ng tao. Sir Hayden, sabi niya. Itinuro ang sulok ng pader sa unahan. Napatingin si Thomas. Napansin niya ang isang tumpok ng mga buto sa sulok ng isang pader na hindi kalayuan sa unahan niya at lumakan. Ang mga buto ay lamagay na. Siguradong matagal na silang patay. Kumunot ang nuu niya at bamulong. Bakit may mga buto ng tao dito? Sino ang taong ito? Parang batang matanong si Thea. Nakatingin dito at doon. Bigla niyang napansin ang ilang nakasulat sa dingding. Sir Hayden, may mga nakasulat sa dingding. Napatingin din dito si Thomas. Ang mga teksto ay sinaunang at mula sa isang libong taon na ang nakalilipas. Bukod sa mga sinulat, mayroong ilang mga graphics. Ito ay isang martial art manual. Hindi napigilan ni Thomas na huminga ng malalim. Anya, I never expected na may mag-iiwan ng martial art manual dito. Ito ay malamang na iniwan ng taong ang mga buto ay nasa lupa doon noong sila ay nabubuhay pa. Ilang sandali din itong tinitigan ni Thea pero hindi niya maintindihan. Sir Hayden, tungkol saan ang mga sulat na ito? Mataman itong tining ni Thomas. Pagkatapos. Sinimulan niyang i-circulate ang kanyang enerhiya ayon sa paraan ng paglilinaw na nakasulat sa dingding. Sa loob ng ilang sandali, naramdaman niya ang mga indikasyon ng paglihis ng enerhiya. Agad siyang huminto at napabulalas. Kakaiba at malalim na paraan ng paglilinaw. Anong problema, Sir Hayden? Tanong ni Thea, ang pamamaraan ng paglilinang na nakasulat sa dingding ay medyo kakaiba at komplikado. Hindi ko ito mamasay. Ang mga larawang ito, sa kabilang banda, ay lumilitaw na naglalarawan ng isang pamamaraan ng espada. Paliwanag ni Thomas, habang sinasabi niya iyon ay patuloy niya itong tinitingnan. Hindi nagtagal, natapos niya itong pag-aralan. Oo, iniwan ito ng malevolent king. Iyan ba ang piling tao na naglingkod sa prinsipe ng Orchid Mountain at siyang may-ari ng espada sa aking mga kamay? Sir Caden, tumango si Thomas. Oo, nag-iwan ng mensahe ang Malevolent King. Pagkagising niya ay nakakaharang na ang labasan kaya hindi siya makaalis. Sinubukan niyang mabuhay dito kahit naghihingalo na siya. Walang pagkain, ngunit dahil napakalakas niya, Ginamit niya ang true energy para panatilihing buhay ang kanyang katawan. Siya ay nanirahan dito sa loob ng walumpung taon. Sa loob ng walumpung taon, siya ay nadulas sa kabaliwan. Sa ganitong estado, nakaisip siya ng isang masamang pamamaraan ng espada. Iyan ang sword technique na nakadokumento sa dingding. Kabanata 1237, nang malapit ng mamatay ang malevolent king mayroon siyang malinaw na pag-iisip. Ayaw niyang mawala ang evil sword technique na ginugol niya sa isang siglo. Kaya, bago siya namatay, inukit niya ito sa batong pader at iniwan ang kanyang mga huling salita. Ang mga kulang sa sapat na merito ay hindi dapat magsanay. Hindi maiwasang mapabuntong hininga si Thomas nang mabasa iyon. Nasa ikawalong ranggo siya, sa kanyang lakas. Maituturing pa rin sana siyang isa sa mga nangungunang elit isang libong taon na ang nakalilipas. Ngunit hindi niya magawa ang pamamaraan ng paglilinang at ang masamang pamamaraan ng espada na nakadokumento sa pader na bato. Siya ay isa pang kapas palad na tao, na nakulong dito sa loob ng isang siglo, higit pa riyan. Siya ay naliligaw sa loob at labas ng pagkabaliw sa buong panahon ng iyon. Pasulyap-sulyap ni Thea ang mga teksto at paglalarawan sa pader na bato nang walang pag-iisip. Kung kahit si Thomas ay hindi makapagsanay nito, tiyak na hindi niya magagawa. Sir Hayden, humanap tayo ng daan palabas sa lalong madaling panahon. Hindi namin alam kung ano ang nangyayari doon o kung paano si James. Nag-aalala si Thea sa sitwasyon sa labas at kay James hindi na siya makapaghintay na umalis. Walang nagmamadali, bahagyang itinaas ni Thomas ang kanyang kamay at sinabing, Napakakapangyarihan ni James ngayon, naabot na niya ang ipitong rango. Ang mga elit sa ikawalong ranggo sa labas ay pawang nasugatan. Ang lakas nila ay may mahina, lumiit, higit pa riyan. May mga tropa na random na naghuhulog ng mga bomba. Kahit na mabuhay sila, wala silang pagkakataon laban kay James. Nakakagulat na wala siyang pakialam kay James. Itinuro ni Thomas ang mga nakasulat sa pader na bato at sinabi. Ang pamamaraan ng paglilinaw na nakadokumento sa pader na bato ay ataraxia. Ang Malevolent King ay palaging dumudulas sa kabaliwan, nagdurusa sa dugo ng pagong, upang maibsan ang kanyang sakit at kontrolin ang beast blood. Nilikha niya ang pamamaraang ito ng paglilinaw. Sa tingin ko kaya mo itong sanayin. Nadungisan si Thea ng dugo ng pagong. Nag-aalala si Thomas na ang kanyang enerhiya ay lumihis at siya ay mahuhulog sa pagkabaliw tulad ng malevolent king. Ang pamamaraang ito ng pagtatanim ay makikinabang sa kanya. Umupo sa isang lotus na posisyon. Utos ni Thomas. Sige. Naka-cross-legged si Thea sa lupa, sa likod ng kanyang mga kamay. Tumayo si Thomas sa harapan niya at nagturo. Kailangan mong tandaan ang lahat ng sinasabi ko. Hindi mo na kailangang linangin ito ngayon dahil kulang ka sa lakas para gawin ito. Kabisaduhin mo na lang at linangin mo sa hinaharap. Oo, naiintindihan ko. Tumango si Thea sinimulang ibigay ni Thomas kay Thea ang nakasulat sa pader na bato. Nakinig ng mabuti si Thea, hindi nagtagal ay nalaman niya ito sa puso. Isa siyang martial artist, nilinang niya ang espiritual na sinim, at gayon din ang heavenly breath, na itinuro sa kanya ni James, nang ipaliwanag ni Thomas sa kanya ang paraan ng paglilinaw ng Aetoraxia. Alam niya kaagad kung paano ay circulate ang enerhiya. Gusto niya itong subukan. Ipinakalat ni Thea ang kanyang true energy alinsunod sa pamamaraan ng paglilinang. Sa sandaling ginawa niya iyon. Nagsimulang tumulo ang dugo ng pagong sa kanyang katawan. Tumalon ito sa mga meridian na may nakakatakot na presensya. Ang kanyang katawan ay biglang nagbigay ng dugo pulang glow. Ang biglaang pulang-pula na pagkinang ay maliwanag sa madilim na kuwebang ito. Anong ginagawa mo? Si Thomas ay nawawala sa kanyang pag-iisip habang nakatitig sa batong pader. Nang makaramdam siya ng nakakatakot na aura, nagbago ang kanyang mukha sa isang iglap at sinabi niya, Tumigil ka na! Sa puntong ito, si Thea ay nadulas sa isang malalim at misteryosong estado. Hindi niya marinig si Thomas. Nagmamadaling lumapit si Thomas at hinawakan ang akya point ni Thea sa pagtatangkang pigilan siya. Gayun paman, nang dumampi ang kanyang mga daliri sa kanyang akya point, naramdaman niya ang isang malakas na puwersa na nagmumula sa kanyang katawan. Napaatras siya ng ilang metro, puno ng pagtataka ang mukha niya, napakalakas ng puwersa. Nahirapan siyang paniwalaan na ang lakas sa loob ng katawan ni Thea ay napakalakas. Nasa ikatlong ranggo lamang si Thea. Nasa ikawalong ranggo siya. Isang hakbang lang ang layo mula sa Skyward Stairway. Ganun pa man, napaatras siya ngayon. Itinuon niya ang tingin kay Thea. Pinagmamasdan ang bawat galaw nito. Nagliwanag ang buong katawan ni Thea ng pulang-pula. Ah, sa sandaling ito. Na may masakit na ekspresyon sa kanyang mukha. Siya ay sumigaw. Kaagad pagkatapos, namunguo ang mga ugat sa kanyang mukha. Ang kanyang mga itim na pupil ay naging dugu pula sa isang iglap. Bigla siyang tumayo at hinawakan ang malevolent sword mula sa lupa. Nakatutok ang pulang-pulan niyang mga mata kay Thomas. Nakakatakot ang mga mata niya. Maging si Thomas ay hindi maiwasang mapa-actress ng ilang hakbang. Hawak ang malevolent sword, itinaas ni Thea ang kanyang mga kamay at umindayog. Tumama ng husto, sumabog ang crimson sword energy. Kabanata 1238, tumayo si Thomas, itinaas ang kanyang kamay, at isang pagsabog ng malakas na enerhiya ang lumabas sa kanyang palad. Umikot ang enerhiya at hinarangan ang pagsabog ng sword energy na patungo sa kanya. Sa isang iglap, lumitaw siya sa likod ni Thea at tinapik ang ilang major meridian sa likod nito. Agad na nawala ang pulang dugong kumikinang sa mga mata ni Thea. Bumagsak siya sa lupa at nawalan ng malay. Tumayo si Thomas sa isang tabi at tumingin kay Thea, na bumagsak at walang malay sa lupa. Malungkot ang ekspresyon ng mukha niya. Ang dugo ng spirit turtle ay beast blood. Kahit na ang isang piling tao tulad ng malevolent king ay hindi makayanan ng devilish energy na nakapaloob sa dugo. Hindi maikakailang masama na si Thea ay nabahira na ngayon ng beast blood. Isang pagsabog ng true energy ang nabuo sa kanyang palad habang itinaas niya ang kanyang kamay. Gusto niyang patayin si Thea habang wala pa itong malay para hindi ito magising at magdusa sa beast blood. Nagtaas man siya ng kamay ay nag-aalangan siyang hampasin. Sa kalaunan, itinaboy niya ang tunay na enerhiya sa kanyang palad. Hindi kinaya ni Thomas. Umupo siya sa lupa at hinintay na magkalayo si Thea. Maya-maya ay nagising si Thea. Bumangon siya mula sa lupa. Hinihimas ang kanyang mga templo. Sir Hayden, anong nangyari sa akin? Tanong niya, bakas sa mukha niya ang pagtataka. Tumingin sa kanya si Thomas at mahina hong nagtanong. Wala ka bang naaalala tungkol dito? Ako, ayoko. Hinawakan ni Thea ang kanyang ulo at sinabing. Ang natatandaan ko lang ay nakikinig akong mabuti sa iyong pagtuturo ng Ataraxia. After noon. Baka nakatulog na ako. Wala na akong ibang maalala. Hindi napigilan ni Thomas na huminga ng malalim. Lumilitaw na ang dugo ng espiritu pagong ay talagang masama. Pagkatapos ng paglilipat ng enerhiya, wala man lang memorya nito. Thea, ngayon lang nawala ang energy mo. Puno ng pag-aalala ang kulubat na mukha ni Thomas. Ang iyong buong katawan ay kumikinang na may dugo pulang ilaw. Isang malakas na puwersa ang nagising sa loob ng iyong katawan. At hinampas mo ako ng malevolent sword. Sa kabutihang palad, mayroon akong isang malakas na base ng paglilinang. Kung ordinaryong tao ang kaharap mo, napatay na sila ng iyong espada. Ah, pagkarinig noon ay namutla ang mukha ni Thea sa gulat. Nanginginig ang kanyang maselang frame. Or talaga, oo. Ito ang katutuhanan. Tumango si Thomas. Mula ngayon, huwag kang magpapalipat-lipat ng enerhiya at huwag mong gamitin ang iyong true energy. Kung gagawin mo ito, pasiglahin ng true energy ang dugo ng pagung sa iyong katawan, na magiging dahilan upang ito ay sumabog ng may malakas na puwersa. Sa iyong katalinuhan at pagtutok, hindi mo makokontrol ang kapangyarihan ng dugo ng pagung ang iyong enerhiya ay lilihis. At ikaw ay magiging isang makina na tanging marunong pumatay. Takot na takot si Thea sa sinabi ni Thomas. Sa sobrang pagkabalisa niya ay naluluha na siya. Kung gayon, kung gayon ano ang dapat kong gawin? Huminga ng malalim si Thomas at sinabing, Kailangan muna nating umalis dito. Pagbalik natin. Tingnan natin kung makakapagsalin tayo ng dugo at maalis ang dugo ng hayop sa katawan mo. Ma'am, sige, tumango naman si Thea, itapon mo rin ang malevolent sword. Masyadong masama, ito, bakas sa mukha ni Thea ang pag-aalala. Nag-aatubili siya dahil pakiramdam niya ay may koneksyon sa espada, para itong bahagi ng kanyang katawan, at hindi niya matiis na itapon iyon. Sir Caden, ti walang masama sa espadang ito. Malamig na sabi ni Thomas. Ano, ngayon hindi ka namikikinig sa akin. Evil sword kasi sabi ko. Agad na binitawa ni Thea ang malevolent sword sa kanyang mga kamay. Sir Caden, huwag kang magalit. Ako ayoko na. Sige, fair na. Hindi na nagpatuloy si Thomas at tumalikod na para umalis. Sumunod si Thea sa likod. Pero nanatili siyang lumingon. Talagang nag-aatubili siyang humiwalay sa malevolent sword. Ano yan tungkol sa isang masamang espada? Ito ay malinaw na isang tipikal na espada lamang. Bulong niya, gusto niyang bawiin ito. Gayun paman, natatakot siyang magalit si Sir Caden. Kabanata 1239, matapos iligtas si Callan bumalik si James sa Mount Thunder sect na naging mga guho. Sinalubong siya nang ingay ng matinding labanan nang makalapit na siya, nang maramdamang may labanan. Mabilis na lumapit si James. Nang makalapit siya, natuklasan niya na ito ay isang matinding away na kinasasangkutan ng ilang tao. Dalawang matanda ang napapaligiran at inatake ng ilang indibidwal. Kilala ni James ang dalawang matanda. Ang isa ay si Tobias, at ang isa ay si Bennett. Sa ilang tao na nakapaligid sa dalawa, isa lang sa kanila ang nakilala ni James. Siya si Yokov, ang Grand Patriarch ng Johnstons, aka Mr. Yokov. Ang mga taong ito ay nasugatan na, at ang kanilang true energy ay kasalukuyang mababa, kaya hindi sila gaanong makapangyarihan. Agad namang sumugod si James at sumigaw nang, Anong ginagawa mo? Lahat, tumigil na kayo. Ang kanyang dagendong ay kasing lakas ng kulog. Namanhid ang eardrums ng mga taong nag-aaway. At mabilis silang umatras, sa gitna ng larangan ng digmaan. Sina Tobias at Bennett ay nakasandaw sa likuran. Pareho silang nasaktan, magulo ang kanilang buhok, at basang-basa sila ng dugo. May pitong tao sa paligid nila. Si Yakov lang ang nakilala ni James. Gayunpaman, maaari niyang isipin na ang mga taong ito ay pawang miyembro ng iba pang tatlong sinaunang pamilya. Lumapit si James. Tumawag si Tobias. James! Nasa oras ka lang. Lahat sila ay sugatan at mas mahina kaysa dati. Hampasin mo ngayon at patayin sila. James! Nagdilim ang kulubat na mukha ni Yochov, At nagalit siya. Sinaktan ng mga keda ng mga miyembro ng aking pamilya at inalis ang ating martial art. Aayusin natin ang ating mga score sa cadence ngayon. Sa kabila ng dugo, malamig na sinabi ng isang matandang lalaki na may kahanga-hangang kilo. James, ninakaw ng lolo mo ang mahalagang pagpinta ng pamilya ko. Pagkatapos, Nagsumikap siya upang iguhit ang mga martial artist mula sa buong mundo patungo sa lugar na ito. Ngunit ngayon ay wala nang makita si Thomas. Huhulihin ka lang namin at pipilitin siyang magpakita ng sarili. Sinulyapan siya ni James at walang pakialam na sinabi, Sir, ikaw ba? Ako si Xavier Lee mula sa pamilya Lee. Bati ni James sa kanila. Lahat. Ang awa yan nyo ng pamilya Kaden ay nagsimula ng lolo ko. Pero matagal nang natiwalag ang lolo ko sa pamilya. Hindi na siya miyembro ng Cadence. Wala itong kinalaman kina Bennett at Tobias. Pagbabayaran ko ang mga kasalan ang nagawa ng aking lolo. Dalhin mo sa akin ang sama ng loob mo. Haha, -ha, tumawa ng malakas ang isa pang tao. Paano mo babayaran yan? Brat, Napatingin si James sa matanda na napapaungol sa kakatawa. Ang matanda ay nasa edad pitumpu. Nakasuot siya ng berdeng damit. May mga bahid ng dugo ang kanyang damit. Isang dagwang sugat ang bamalat sa kanyang mukha. Napuno ito ng dugo. At ikaw ay casual na tanong ni James. Sa gitna ng larangan ng digmaan, nagsalita si Bennett, miyembro siya ng pamilya Sullivan. Andrea Sullivan ang pangalan niya. Nasa seventh rank pa lang siya. Puro bark at walang kagat-kagat. Puno ng panghahamak ang mukha ni Bennett. Tumingin si James sa mga miyembro ng tatlong pamilya at sinabing, wala itong kinalaman kina Bennett at Tobias. Kung gusto mong ayusin ang sama ng loob, dalhin mo lang sa akin. Sige, susunod tayo sa mga alituntunin ng sinaunang martial world noon. Let's settle this mano a mano, malamig na sabi ni Yakov. Sige, walang takot si James. Sa kabila ng katotohanan na ang mga taong ito ay lahat ng kanyang nakatatanda at napakalakas. Kung sila ay nasa mga araw ng kanilang kalakasan, maaaring natakot siya. Gayunpaman, ang mga individual na ito ay dumaan sa mga round ng marahas na labanan. Nasugatan na sila hindi rin siya maaaring umatras. Dahil ang kanyang lolo ang nagsimula nito. Dahan daw ang naglakad si James papunta sa gitna ng battlefield. Kamusta ang mga sugat mo? Ayos ka lang. Tanong niya habang nakatingin kina Bennett at Tobias. Bahagyang iwingayway ni Bennett ang kanyang kamay at sinabing. Hindi naman seryoso. Blurg. Dumura si Tobias ng isang subo ng dugo at nahulog. Si James ay matalas ang paningin at mabilis. Hinawakan siya sa tamang oras. Anong problema? Namutla ang mukha ni Tobias. Ako ay tinambangan habang nakikipaglaban para sa core. Sabi niya, James, ako na ang bahala dito. Aalis na ako. Hinayla ni Bennett si Tobias kasama niya at mabilis na umalis. Nakakuha siya ng core kaya kailangan niyang makalayo sa lalong madaling panahon. Kung hindi, hindi lamang ang core ay maaalis sa kanya, ngunit maaari rin siyang mawala ng kanyang buhay. Bennett, umalis ka sa kaibuturan. Isang malakas na sigaw ang umalingaungaw. Mula sa di kalayuan, isang figure ang mabilis na papalapit. Kabanata 1240, habang umalingaungaw ang boses, hindi mabilang na mga incorporeal na kamao ang nagpakita at umaakyat sa kanila ng may mapanirang puwersa. Two-thirds Ang Blythe Feast of Abomination Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni James at iginuhit niya ang Blade of Justice. Sa isang iglap, lumitaw siya sa unahan. Ang Longsword sa kanyang hawak ay naglabas ng napakatalino na sword energy na humaharang sa lahat ng nakakatakot na suntok. Ang papalapit na individual ay ang Grand Patriarch ng Pamilya Blythe, si Winston Blythe. Siya ay nasugatan na, at ngayon ay pinaatres siya ng sword energy ni James. Haha, James, magandang trabaho. Tawa ng tawa si Bennett bago mabilis na nawala sa lugar kasama si Tobias. Damn it, pagmumura ni Winston. Gusto niyang ituloy ang mga ito. Ngunit nakaharang si James. Hindi rin niya magawang gayahin ang sarili na habulin sila. Naghahanap ka ng kamatayan. Brat, pinandilatan ni Winston si James. Nagulat ang ekspresyon nito. Ang core ng Spirit Turtle ay nabasag sa walong piraso. At maraming tao ang nakikipaglaban sa Spirit Turtle. Mayroong higit sa sampu mula sa ikawalong ranggo. At medyo marami mula sa pinakamataas na ikapitong rango. Medyo mabagal siya kaya hindi niya ito nakuha. Yakov, mayroon ka rin. Napatitig si Winston kay Yakov. Ang buong katawan ni Yakov ay puno ng dugo sa sandaling ito. At ang kanyang aura ay tila medyo mahina. Lumakad siya pasulong at nagsimulang maglakad papunta kay Yakov. Si Zavi, Andreas at ang mga miyembro ng iba pang tatlong pamilya ay agad na humakbang. Itinuon ang tingin nila kay Winston, Grand Patriarch. Sa sandaling ito, nagmamadaling dumating si Donovan at sumama kay Winston. Tiningnan ni Winston ang tatlong pamilyang nagtatrabaho bilang isa. Alam niya na ang pagsisikap na labanan ang tatlong pamilya para sa mga core na mayroon sila ay magiging lubhang mahirap. Ngayon, kailangan niyang maghanap ng iba ng mabilis at bawiin ang mga core mula sa kanila. Kung hindi, hindi siya mabubuhay ng mas matagal. Medyo matanda na siya at ibinigay na niya ito sa lahat ng oras na ito. Ang kanyang true energy ay nawala. Pagkatapos niyang bumalik, ang kanyang mga organo ay mabilis na masisira. Mamamatay siya sa loob ng tatlong taon. Ang kaibuturan lamang ang makapagpapahaba ng kanyang buhay. Fair na, pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, hindi na nagtagal si Winston at mabilis na umalis kasama si Donovan. Noon lang lumingon si James at tumingin sa mga miyembro ng tatlupang pamilya. Ninakaw ni Lolo ang mga painting ng tatlong pamilya. Iyon ang pagkakamali niya. Gayunpaman, nakuha mo rin ito. Kung tama ang aking palagay, ang mga Johnston, ang mga Lee, at ang mga Sullivans ay nakakuha ng isang core. Tama ba? Brat, ito ay dalawang magkahiwalay na bagay. Malamig na sabi ni Yakov. Pinatay mo si Theodore, isang miyembro ng aking pamilya, at pagkatapos ay ipinagbawal mo ang martial art ni Hades. Nagdala ito ng malaking kahihiyan at kahihiyan sa pamilya Johnston. Itinutok ni James ang kanyang mahabang espada at sinabing, Hampasin mo, gayon pa man, kailangan kong ipaalala sa iyo na dahil nakuha mo na ang core. Dapat kang umalis sa lalong madaling panahon. Sigurado ka bang mapapanatili mo ang core kapag dumating ang iba pang mga elite? Papatayin kita bago ako umalis. Dumilim ang mukha ni Yakov at mabilis siyang kumilos. Hawak ang isang mahabang espada. Sumugod siya kay James. Mabilis ang takbo niya kaya after image lang niya ang nakikita ni James. Gaano kabilis? Tulad ng inaasahan ng isang ikawalong ranggo. Ang bilis niyang kumilos kahit nasugatan siya. Nagulat si James. Ngunit mabilis niyang inilabas ang kanyang talam. Klang. Nagsalpukan ang mga longsword. Lumipad ang mga spark. Isang nakakaligalig na vibration wave ang kumalat sa paligid bilang resulta ng impact. At parehong napaatras si na sina James at Yokov ng mahigit sampung metro. Minaliit kita, brat, si Yokov ay mukhang Sol M na. Masyadong malakas ang kasalukuyang James. Naalala pa niya ilang beses na nakita niya si James sa tirahan ng mga Cadence. Ang pagpatay kay James noon ay magiging kasing dali ng pagpiga ng langgam. Sa loob lang ng isang buwan, naging makapangyarihan na siya, kailangang mamatay si James. Ang katutuhanan na hindi siya patay ay nagdulot ng banta sa mga Johnston. Naramdaman ni James ang layunin ng pagpatay mula kay Hades. Unconsciously, napakunot ang noo niya, di nagtagal tumingin siya sa mga miyembro ng iba pang dalawang pamilya at walang pakialam na sinabi. Huwag mo akong akusahan na binobuli ka sa pamamagitan ng pagsasamantala sa iyong mga pinsala. Labanan mo ako ng sabay-sabay. Habang sinasabi ito ni James, nagkaroon ng pagbabago sa kulay ng kanyang balat. Ito ay nagiging tanso. Sa isang iglap, naging tansong lalaki siya hawak niya ang Blade of Justice na may makapangyarihang presensya. Matapos maabot ang ikakapitong Rango at ganap na gamit ang Invincible Body CD. Nagsimulang makaramdam si James na hindi magagapi. Paano kung nasa iyo ranggo sila?